Ayan. So malinaw naman po yung audio natin ano. So guys, yun ya. Uh, so three things ulitin ko po ah. Number one, kaya sasama sa iyo or kaya sasama sa yung mga tao mo or kaya leader ang tingin nila sa Number one, meron silang wisdom, meron silang knowledge na nakukuha sa iyo. Number two, meron silang resulta na nakikita sa iyo, i inspire sila sa resulta mo. So you have you have to have a result, ladies and gentlemen kailangan magka-resulta ka ASAP as an upline. Kasi bakit? Pag wala ka-resulta, mauumay ang downline mo sa mind lang. Pero kung may resulta ka, number one, ma-inspire sila ang sundan ka. Pangalawa, um, dahil nakikita nila na ikaw yung nauna at nagka-resulta, alam nila, pag ginawa nila yung negosyo, magiging ganon din sila. And of course, dahil may resulta ka, mas makakatulong ka sa downlines mo. Halimbawa, may mga members ka sa iba't ibang probinsya. Sinabi sa'yo ko, Chance, um, pahingi naman ako ng support. Kailangan ko po ng speaker o ng ganito, ng ganyan. Eh, ikaw mismo, hindi ka kumikita. Then, how can you support your downlines? So, kaya ako nagsisikap magka-resulta, not just for myself, but for my team, para sa inyo. Kasi gusto ko, later on, pag humingi kayo ng supporta, at least speakership man lang, maging speaker, o yun man lang magagawa ko, at least meron ako pang gasolina. Meron ako pang sa toll may may pangkain, may pang-share, yung gano'ng kaliliit na bagay. The mere fact na nandoon ka sa event, your presence alone is a big help sa inyong mga downlines. Okay? So, if you want to become successful, make sure na magkaroon ka ng resulta. Okay? Number three reason bakit sasali or sasama sa iyo ang leaders mo at kanila. Number three kasi you are treating them as a family. Okay? So guys, 'wag po nating tratuhin ang mga downlines natin na money making machine. Na downlines mo lang sila, na kinakausap mo lang sila pag mayroon silang pay-ins, pag mayroon silang income, pag may dala silang tao sa event, dapat hindi ganon. Dapat on or off camera, no? Yes, upline ka, downline sila. But at the end of the day, you are part of a family. Yun yung gusto kong mangyari sa, sa grupo natin na mag isang pamilya tayo. That's why we have bonding sessions. If you notice, no, recently nagka-camping kami kasama ng mga leaders. Kasi guys, malaking factor yung tinatawag na keeping and bonding in any networking industry. Hindi pwede na puro ka lang kita. Hindi pwede na O oh, downline may pay-in ka ba? Upline wala eh Ay, Ayaw ka magpapakita sa akin Hindi pwedeng ganun Your downlines are not your slaves Hindi pwedeng inutusan mo silang inutusan. They are not your slaves Your downlines are not ATM machines Ibig sabihin Ikaw as an upline Responsibilidad mo sila Ginulo mo buhay niyan eh So dapat I-goal mo na maging successful sila And do whatever Whatever you can Para matulungan sila Okay? So hindi pa 'yan yung ating training talaga, no? Yan po ay ano lang um uh, kumbaga na share ko lang sa inyo in relation po no doon sa leadership. So we will be talking a lot about leadership. Guys, from time to time pag ako ay nagda-drive, if you notice, may mga vlog akong ginagawa. I suggest guys, panoorin niyo yung mga vlog ko. No, exactly. Ikaw yung nanay at tatay ng iyong mga downlines, no? Hindi po madali maging upline. Alam mo kung bakit? The bigger the team, the more the problem. So dapat hindi ka yung tipo na apply na sarili mo lang iniisip mo. You have to be flexible. Minsan guidance counselor ka, minsan bouncer ka. <laughs> Pag may mga downline sa na nag-aaway-away, ikaw lahat. So that's part of your leadership, ladies and gentlemen. So ngayon po, meron po ako i-share sa inyo na training na I know makakatulong po sa inyo ito. No, I've been training this long time ago uh, I hope no ma, ma magagawa nito sa inyong lahat. So if you are ready, I am ready. If you would like to take down notes, if you would like to uh, to do some screenshot, just do it. Kasi ang suggestion ko, the reason why I am recording this, guys, ang knowledge natin as leaders, hindi lang dapat yan sa atin ang knowledge natin as leaders, dapat yan isinishare natin sa mga subordinates or sa mga downlines natin. No, dapat kung anong alam mo, alam ng downline mo. Kasi pag ikaw na nakakaalam ng alam mo, you will never achieve greatness in network marketing. Dapat nga kung pwede lang, mas maraming alam ang downline mo. Ako, tuwang-tuwa ako. Si Coach Tim, ang galing gumawa ng ads. No, by the way guys, ipa-plug ko na kasi ay uh, no, marami sa atin challenge online no Guys, mag-reach out po kay Coach Tim uh, Yes, may bayad po ang kanyang mga visual ads Yung mga video presentations niya Pero, I mean, pagkano lang naman yun eh 1, 1, 3, 1, 2, 1,000 Guys, malaking tulong yan isang Isa lang mapasali mo Dahil sa ads na yan Bawi na yung pinuhunan mo Ganun talaga, nagne-negosyo tayo Invest That's part of uh, invest investing dito sa ano. I mean, dapat nag-invest ka rin ng tools. So kung hindi ka magaling mag-present, then find something na makakatulong sayo sa iyo sa pag present So sa mga interesado ha, uh, wala po akong commission dito. <laughs> wala po. But I'm also helping coach team and at the same time, nakita ko yung mga gawa niya, ang gaganda ng mga gawa niya videos na pag ginamit mo, potentially makatulong sa iyo. So ang gawin mo, tip ko sa inyo ha, pag nag-upload kayo ng video, sa YouTube account ninyo. Ah, ano, sa YouTube, yeah, that's one. Or sa Facebook account niyo, guys, ipin mo. Click mo yung pin post para kahit ilang beses na, kasi pag hindi mo pinin yung video na yan, tuwing may upload ka, matatabunan siya. Pero pag nakapin yan, every time na may papasok sa wall, Oh, every time bubuksan mo kahit ilan pa yung idadagdag mo diyan, naka-post lang siya sa pin post mo. Oh, Si Coach Bong talaga, pwede ka pa mag-refer para mas lumate ang bayad mo kay Coach Tima. Hindi ko alam yan. Hindi ko alam na may referral program si Coach Tima. <laughs> Pero magkipag-usap po kayo kay Coach Tim, ha Okay, so let's go straight sa ating topic for today. And I hope guys, no, buksan yung isip ninyo. Um, tayo po, naging resulta tayo ng training. Being with the industry for quite a while, 25 years, ang isa po sa totoong na-appreciate ko, which made me who I am right now. Kaya hindi ako takot mag-train, kaya hindi ako takot kumausap sa tao. It's because of the trainings na pinagdaanan ko in the past. So yung mga share ko po na training sa inyo, wala pong libro ito, wala kayong libro makikita ng ganito, wala pong mga formal trainings na ganito. No? Mostly, pag nagtitraining kami noon, nagsusulat kami, wala pa mga visual aids noon. Then, yun niya, kung pasok siya, kaya kung ginagawa ko, tinitrain ko, ginagamit ko yung mga natutunan ko, sinamahan ng personal experience ko para mas effective siya. Kasi gusto ko kung anong alam ko, matutunan nyo rin po, okay? So our topic for today is about the track principle, okay? So I don't know kung narinig nyo na yung track principle. Kasi always remember guys, by the way, ayan po, by Coach Hans Iturma, founder team, Diamond Dragons International. Wala po kayong makikita ang ibang training na racetrack principal. Si Coach Chance po ang gumawa niyan. Magtanong kayo sa ibang networking companies, wala pong ganyan. Ako po ang author nito. <laughs> At marami pong napayaman nito. So itong principal ng training na ito, magagamit mo ito, ladies and gentlemen, um, to test your patience. Kasi sa network marketing, always remember, napakalaki ng attrition rate. I would say yung rate ng mga nag fulfill dito would range around 97 to 98 percent. So mamaya malalaman natin kung bakit. No? Kasi hindi nila naunawaan or hindi nila hindi sila naka-attend dito sa three track principal training ni Coach Hans. No? So sige po, itutuloy po natin yan. Ano? Parang gusto kong mag, uh, mag hide <laughs> ng face para nakapokus lang kayo sa training. Sige, I'll try ha. O oh, yan, bongga. So, hindi ko po ipapakita yung mukha ko ha. Para ang focus nyo po, hindi sa mukha ko, kundi po sa training natin. So, welcome to the race track principle, ladies and gentlemen. No? So, hindi na po ako magpapakilala kasi most likely kilala nyo na rin naman ang background ko. Ipa-flash ko na lang po ng mabilis dito. So, again, nandyan po yung aking uh, Facebook account. Coach Chance si Torma then ang aking YouTube account. Guys, subscribe po kayo sa ating channel kasi ang daming ko pong mga... Ako kasi yung tipo ng tao na pag sinapian, ibig sabihin sinapian, may pumasok sa isip ko, bibira agad ako ng training kahit ano suot ko, kahit ano itsura ko, kahit nagdudungis-dungis pa ako dyan. Bakit? Kasi yun yung time na maganda yung motivated ka mag-train eh. At yan, ina-upload ko po sa aking YouTube account. So, feel free to subscribe, share, and like, at mag-comment naman kayo. At yung mga, pag may nagustuhan po kayo mga trainings natin, i-share nyo po yan sa inyong mga members, ha? Uh, all you need to do is share, copy the link, and forward to your GC. So, si Colchans po ay empleyado po ng 14 years. No? And... 14 years, uh, out of the 24 years, 14 years po dyan, nasa BPO or nasa Business Process Outsourcing, also known as Call Center Industry po si Coach Hans. Nagkasama po kami dyan ni Coach Team. So tayo rin po naging OFW po ako sa Papua New Guinea for two and a half years. Ang work ko po doon is accountant. Wow, bongga ni Coach Hans. No? <laughs> Sige, para maintindihan nyo. No? So ako po, si Coach Hans po, ay uh, ang, ang dito, Si Coach chance po ay uh, college level. Hindi po ako nakagraduate ng college. Ang ang course ko po during college was Bachelor of Secondary Education, major in English. Bakit English ang major ko? Kasi mahina po ako sa English, no? Na? Pero nakapag-work po ako as an accountant in Papua New Guinea. <laughs> na So graduate po ako na BS accountancy sa UST. Kinuha ko lang yung aking diploma sa recto. <laughs> Na bakit? Kasi yan naman pong work ko niya na, na two and a half years, nasa laging concession po ako. So ako po yung head ng payroll, ako po yung storekeeper at kung ano-ano pa. But that's two and a half years of my life. Bumalik ako, hindi na po ako bumalik doon nang nagbakas yan, Okay? So, kaya sa mga kapatid kong FW, alam ko yung sakripisyo mo. I started network marketing, batang-bata pa ako, around 1998. No? So, I've been doing this on and off for 25 years na. Bakit on and off? Kasi niya, nag-abroad pa ako, nag-call center ako. But even though, no, na ako isang call center agent, pasingit-singit, sumasali ako. Ang dami ko nasali ang kumpanya, including yung mga investments, including yung mga scam. Ang dami na rin pong beses na scam si Coach Hans. Hindi ko po ikinakahiya yan kasi at the end of the day, when I fail, uh, I always, I, I always, no, get the lesson ano po ba ang natutunan ko pag nag-fail ako? Okay? Tuloy natin. So with my past experience po, si Coach Hans po ay dati pong uh, training director ng isang kumpanya. Prior me joining LiveGood, naging head din po tayo ng ethics committee doon sa kumpanya na iyon. Um, then yun nga, na-inlove na po ako kay LiveGood. No? Alam niyo na yung kwento ko. Ako, wala po nag-recruit kay Coach Hans. Ako po mismo ang nagpa-recruit at lumapit po. Kay, uh, kay Coach Nixon, at nagpa-recruit ako sa kanya. May tiwala po ako kay Coach Nixon. No, kahit po kami ay magka-crossline sa dati naming kumpanya, no, malaki po ang tiwala ko. Lagi po tayo magtitiwala sa apply natin kasi always remember guys, wala pong upline na dadalhin ka sa kapahamakan. No? Kaya regardless kung anong background ng upline mo, that is your upline na, na the mere fact na nauna sa iyo, may alam yan na hindi mo alam. So, at the end, hindi naman po kami nagtatratuan ng upline, downline. Makulit po kami pares ni Coach Nixon. So, para na rin po kami magkapatid niyan. Siya, oh, para magtatay pa lang. <laughs> magkapatid po siya ang aking kuya. Okay? So, tayo po ay, uh, I would say, maswerte kasi naging part po ako ng company na at the Pillar Stage 2017. Hinataw ko ng two years. Naging overall top one po ako or naging Hall of Famer po ako Uh, nung company na yon naging successful marami pa ako naging travels abroad and local nakabili ng bahay nakabili ng sasakyan uh, i would say naging successful po ako no sa dating kumpanya so the question is bakit ako lumipat kay Livehood? dapat hindi 'yun ang question mo dapat ganito ang nasa isip mo eh si Coach Hans, naging successful na sa ibang kumpanya bakit na kay Livehood siya so that should open your curiosity ladies and gentlemen kasi it only means one thing with my experience for 25 years and also being the training director at naging overall top one ako, tingin ninyo, madali ang desisyon kong paglipat? Hindi. It's just that sobra akong na-inlove kay Livgood at mas malaki ang nakikita ko kay Livgood. No? Ibig sabihin, kung naging overall top one ako at naging successful ako, that will also happen to Live Good in just No, it's just a certain period of time, maybe two years. Ay, hindi na po ako naghahangad ng pagiging overall no hindi na rin ako naghahangad ng position ang hinahangad ko na lang ngayon no mas stabilize or ma mas, maging stable yung network ko at lahat po kayo na sumali ngayong 2023 ay maging diamond rank by 2024 and 2025 pwede na ako mamuhay na lang ng simple hindi ko na po kailangan ng karangalan at hindi ko na kailangan ng sobrang kasikatan umay na po ako dyan okay so all I want ko po ah, is to see you all become a diamond or even a crown diamond rank leader. O, oh, di ba? Okay lang po ba yan? Okay lang ba yung goal ni Coach Hans? Wala, wala po akong hinihingi sa sarili ko kasi naranasan ko, ng, naranasan ko na maging successful, naranasan ko na magkaroon eh. Gusto ko maranasan nyo rin po. So, all I ever dream here in Live Good is to see all of you who joined in 2023 become diamond or even crown diamond. Pwede na po akong mag-relax-relax. Relax. relax. <laughs> ano kaya ang kumusta kay si coach as pag lahat ng leaders niya diamond. 'Di ba? So guys, again, we can achieve that dream. Hindi ako papayag na hindi ko 'yan ma-achieve yung dream na kayo ay maging diamond. Kasi imagine niyo kung lahat kayo ay diamond, you're earning 400 to 500,000. Sobrang saya ko noon. Ilibre niyo naman ako ng kape. Pakiusap na. <laughs> Masaya na po ako noon. na ang importante, makuha ninyo yung pangarap nyo kasi pag nakuha nyo yung pangarap nyo, sigurado kuha ko rin ang akin. Okay? So let's move forward. So I joined LiveGood end of March 2023. No? Hindi ko na ididetalye. So right now po, tayo po ang nagpasimuno, nag-01 founder of Team Diamond Dragons International na ngayon po medyo lumalaki-laki na talaga. At ako'y sobrang natutuwa. Hindi man po tayo kasing laki ng ibang kumpanya, pero masayang-masaya po ako sa success nating lahat. Yun yung importante, yung meron kang level of contentment na hindi na natin kailangan maging sobrang sikat. Hindi na natin kailangan ng sobrang yaman. Importante lahat tayo kumikita na nabibili natin ang gusto natin. Lahat tayo malusog para na-enjoy natin ang buhay natin, no? Masaya na ako doon. So currently po si Coach Hans ay platinum platinum rank leader, more than 1000. Actually, it's now approaching 1900 at ako nararamdaman ko by the end of November, we will be around 2100 or 2200. Kasi the growth is going exponentially. And thank you guys. Ha? Thank you. Kasi again, naging platinum ako. Hindi po dahil sa akin, kundi dahil po sa inyong lahat. Uh, later on, magiging diamond ako or magiging crown diamond, kung anong kaya ibigay ni Lord. Kung gusto niya tayong gawing uh, royal crown diamond. Again, hindi ko po yan i-claim na achievement ko. Achievement po yan ng buong Team Diamond Dragons International. Okay? So tuloy natin. And of course, thank you. Kasi nabigyan din ako ng chance <clears throat> maging speaker ng Dream Makers Worldwide ni Coach Fernan. Actually, last Thursday po, umabsent po ako no, sa speakership. Inom lang ako ha. The reason why I was absent, nagdown down po ang aking system. Bigla pong hindi siya nag-connect sa internet. Kaya, ino na-miss nyo ako. Babalik po ako this coming Thursday. <laughs> All right, let's move on. Now, pag-usapan natin. Bakit ang dami nag-fail sa network marketing? Bakit ang daming nag-quit? Ayan, so I'll give you some of the reasons na na-encounter ko all throughout my networking years. Guys, hindi po it, again, ang training na ito ay hindi po galing sa kahit anumang libro. Lahat po na makikita ninyo, lahat ng na, na, nasa training na ito, these are all from my personal experience. Okay? So, ayan, pag-usapan natin experience. Number one reason, Lack of true understanding of the real concept of the business. This is very true. Guys, alam nyo kung bakit may mga downlines tayo nagkukuit? Hindi dahil wala silang 600 pesos. Hindi dahil wala silang pag-subscription. Hindi talaga nila nauunawaan kung ano ang negosyo. That's the reality. Kasi ang taong nauunawaan ng negosyo, never yan magkukuit. Ako, mapapakwit mo. Kahit tutukan mo ako ng tangke. Hindi po ako magkukwit bakit alam ko kung anong naghihintay sa akin pag naging diamond and crown diamond ako. Kaya maraming nagkukwit. One of the reason is that una, hindi pinaliwanagan ng malinaw. Pangalawa, hindi na nga naunawan, hindi pa nagtatanong. Pangatlo, hindi nila alam kung anong naghihintay sa kanila pag tinrabaho nila si Libod. Kaya laking laki sila. Kaya ang tingin nila doon sa 600 expenses kasi bakit they don't see the value of the 600. Ito question, especially for women. Mahal po ba ang bag na LV? Yung original ah we're not talking about yung ano ah Mahal po ba? Any idea kung meron, meron po ba sa inyo rito may LV? Yung brand na laging bago. <laughs> Louis Vuitton, mahal po ba? Mahal. Kung hindi mo alam ang value ng Louis Vuitton. Kung hindi mo alam ang value ng Hermes, Hermes yun na, hindi Hermes, Hermes. Kung hindi mo alam ang value ng Gucci at iba pang branded na bags, no? mahal ba ang Rolex na relo? Milyon. Mahal yan. Kung hindi mo alam ang halaga ng Rolex, mahal yan. Pero kung alam mo ang value ng isang bagay, walang mahal sa taong nagmamahal. Always remember that. Ano yung best example? Like best example, diamonds. O oh, diamonds. Mahal po ba ang diamonds? Yes. Pero bakit may bumibili ng diamonds? Kasi alam nila, pag ibinigay nila yan sa kanilang girlfriend, pag nagpropose sila sa kanilang girlfriend o sa kanilang asawa, magiging sobrang saya ng kanilang partner. At pag nakita nilang masaya, masaya na rin sila. So there's no really value pag ang pinag-uusapan ay happiness. No? Parang ako, no? Pinagsasabihan na ako ng asawa ko, huwag ka nang bumili ng halaman. Kasi sa hindi po nakakaalam si Coach Hans po ay uh, plantito. Collector po ako ng philodendron, ng anthuriums, ng mga uh, epipremnums. Kung ano-ano po mga halaman na nakikita ninyo nung kalakasan po ng plantdemic, nangungulekta ako niyan. And hindi po sila cheap plants. Medyo may pres presyo. Pero bakit ako bumibili? Kasi masaya ako eh. Kasi nauunawaan ko kung ano sila and what they can offer to me. So guys, importante po talaga pag meron kang bagong member, busisiin mo kung kinakailangan tanungin mo siya isa-isa kung ano yung pagkakaunawa niya sa negosyo. Kasi pag hindi po nila naunawaan yan, chances are they will easily give up and they will quit. Tapos sasabihin mo lang, eh hey, wala, eh, ayaw niya eh. But in the end, may fault ka pala doon. no Next, number two, lack of time to train. No? Most people, they think training is a simple waste of time. It's not. Guys, ang fundamental ng kahit anong success sa buhay is knowledge. So if you don't have time to train, at ang tingin mo ay access sa oras itong ginagawa natin, then I'm telling you, this is not for you. Networking is not for you. Kasi bakit bakit ba natin kailangan mag-train to begin with? Kailangan natin mag-train mainly because hindi naman natin linya lahat 'to. Ako nga networker na eh. Ako nga 25 years na eh. Pero nung nagtago ako, nung nag-join ako kay LiveGood, wala akong ginawa kundi manood ng video ni Coach Fernand, mag-analyze, no? Magsaybilate, lahat inaaral ko. Alam mo kung bakit? Kasi hindi ko rin linya 'to. Although networker ako, pero binaryan ako yung concept ng matrix is very new to me. So, you humble down. Hindi mo pwede sabihin, training director ako, alam ko na yan. Kung ganyan ang attitude ko, malamang wala pa akong grupo ngayon. So dito, ano yung attitude mo? Dapat nandun lagi yung willingness to be trained. Yung open kang matuto. Kasi at the end of the day, hindi naman, hindi naman kawalan sa profession mo or sa background mo whatsoever. No? Sure ba? Ek, ek, Yung matuto ka ng mga bagong knowledge dito. No? So the, the reason why other people fail, wala silang alam. No, hindi na nga nila alam yung negosyo, ayaw pa nilang alamin. Kasi para sa kanila sayang yung oras nila. Lack of patience, ayan, yung, especially yung mga abangers. Especially yung mga happy subscribers. Sorry ah, straightforward ako mag-train eh. No? So kung nag-join ka dito kay Live God para lang mag-abang ng spillover, that's that's definitely fine. Wala pong masama doon. No, kasi gano'n naman talaga eh, dahil meron tayong force matrix, talaga malalagyan ka ng spillover. Pero have patience. Hindi yung every week apply, wala pa ba ako spillover? Tandaan mo, tandaan mo, later on, makakapagpasali ka rin, what if tanungin tanongin, napasali mo, yung tanong mo na, apply, wala pa ba ako spillover? Kailan ako kikita? Akala ko ba yayaman ako? Tandaan mo yung ginagawa mo. Gagawin lahat yan ng mga magiging downlines mo. So please have patience. Yung kitaan na pinapromise natin $2,000 a month, it may take some time. It may take two years. It may take three years. It may take longer. Tapos mawawala ka ng pasensya. Kaya yung iba nagkukuit, it's really the lack of patience. No? Willing naman silang mag-wait. Ang problema, masyado naman sila excited kumita. Wala nang ginagawa, excited pang kumita. <laughs> ikaw ba 'yon? <laughs> Sige nga, mag-comment ka nga ng me kung ikaw yung tinamaan. <laughs> happy lang tayo, guys. Ha? Happy lang tayo. Kung nasasaktan ka sa mga sinasabi ko, hindi ito para sa'yo. Para yan sa katabi mo dyan sa screen. <laughs> I just want everybody to be happy. Ganon talaga minsan, kailangan masaktan ka para matuto. Okay, number four. Nagtitraining naman. No? Oh, not me daw sabi ni <laughs> Pastor Ben. Na no, lack of time to teach. Ang problema, ang sipag mag-aral pero hindi siya nagtuturo. Guys, remember, sa ladder to success, part po ng ladder o part ng process, yung teach. Without teaching, you will never delegate the task kasi hindi nila alam mga ano. No, so you you should have time to teach, delegate, coach and mentor your downlines. Kasi bakit? Ikaw tinitingnan nila. So kung wala kang time magturo, mag-coach at mag-mentor sa mga downlines mo, don't expect them to do the same. Ikaw nga walang oras eh. No, ikaw nga walang time, wala ka nga na ituturo sa downline mo, eh. then gusto mo yung downline mo magtuturo sa iba ba? Guys, always remember, Networking is a copy business, ladies and gentlemen. Okay? So, let's move forward. Mabilis lang po ito. They took, eh ito, ha. they look at the monthly subscription as expenses instead of investment or savings. Oh, guys, I know marami sa inyo rito medyo napapaisip na mag-quit kasi ang mahal ng 600 per month na maintenance. Well, to answer that question, may way naman para makapag-subscribe ka without shelling out cash or galing sa bulsa mo. Mag-recruit ka. Mag-invite ka. Magpasali ka. Ikaw, e, chance, mahirap. Eh, ganun talaga. Ganun talaga. Hindi po madali kitain ang pera. Kaya nagiging mahirap yan for one. Baka hindi mo talaga alam yung tamang approach ng pag invite Pangalawa, kaya ka nasasaktan pag nare-reject ka kasi masyado kang umaasa. Ako, when I share, may, when I share my uh, videos or presentation sa mga prospects ko, I don't expect na mag magre-reply sila. Ang ina-expect ko, panonoorin nila or hindi nila panonoorin. Then after that, wala na. Ganun ka dapat. So para hindi ka masaktan, huwag kang umasa. Okay? Isipin mo na lang, no? St. Peter nga, ilang taon na ilang tao natin binabayaran eh. No? Ayun, tama. Binibilang kasi agad yung CCO. Hindi pa nangingitlog na no, wag mo munang bilangin hanggat hindi napipisa. Magme-member, magme-member sa'yo. Tapos bigla nakita video ni Coach Chance, kay Coach Chance nag-member, patay ka bata. Pwede <laughs> <Okay. laughs> kaya kay Coach Team. No? So wag mo, na, wag mo munang tingnan. No? Wag ka munang maghanap ng resulta. Have patience. Okay? So mabilis, actually ito segue lang ng, tra, ng topic natin na hindi po talaga ito ang topic natin. No? Ayan, Amugid. Oo, oh, Amug Amugid na siya, Sir Alejandro. Ilonggo pala siya, Sir. Ay, ano. So easily discouraged. No? Easily discouraged at too emotional to accept rejections. No? Guys, tama sabi ni Coach Bong, kahit gaano pa kagigil yan hanggat di mo hindi nagbabayad, oh, huwag mo muna bilangin. Tama, baka buang buangan lang yan, baliw-baliwan lang yan na magliligod, power-power, grabe-grabe, pero hanggat hindi yan nagpay in, hindi mo pag aari yan. Now, going back, easily discouraged guys. Bakit ba tayo na discourage Kasi one, we are expecting. Isipin mo na lang ganito. I'll teach you something ha. Isipin mo na lang, marereject ka ng isang daan beses kay Good. Now, eto tanong, may isang daan katao na ba ang naimbita mo? Kung hindi pa, then ibig sabihin, you're not yet ready. Isipin mo sa mga oras na ito, marereject ako ng 100 times. Pero after 100 times, magiging successful ako. Kasi ganyan ang mindset ko eh. That rejection is part of the business. Umagang umaga. Hanggat hindi ka nag-aalmusal ng rejection, hindi ka pa ready yung maman. Pag nasasaktan ka pa, pag nare-reject ka, hindi ka pa ready yung maman. Kanina may kausap din ako, leader from UK. Sabi niya, nare-reject ako ng aking kamag-anak pa man din. Humanda sila pag naging successful ako. No? No, tama. <laughs> Guys, hanggat emotional ka pa sa rejection, you're not yet ready to win. Hanggat hindi ka pa naging batman, ano yung batman? Naging batot manhid. Hindi ka pa ready to win. Kailangan ma-reach mo yung level na kahit sino mag-reject sa'yo, wala akong pakialam sa'yo. Ako pag nire ako, nalulungkot ako. Why? Kasi hindi naman ako nawalan eh. Ang nawala lang sa akin, yung $25 na supposedly kikitain ko. But at the end of the day, ay, sabit lang guys ha, baka malobat ako. Nalaglag po yung aking, Ano. Ayan. Nag-warning po kasi ang aking laptop. Sorry about the technical thing. Nag-warning yung aking laptop na at siya. So, balik tayo. Hanggat nasasaktan ka pa sa rejection, hindi ka pa ready. So, kailangan maging batot, manhid ka, or yung tinatawag nating batman, no? para ma-reach mo yung level na yan. Pag na-reach mo yung level na yan na kahit sino mag-reject sa'yo, wala kang pakialam, that's it. That's the time na, kasi hinahanda ka ni Lord, kung bakit lagi ka na-reject, nare hinahanda ka ni Lord para maramdaman mo kung anong pakiramdam ng ma-reject. Para later on, pag may mga downlines ka na, nagsabi, applyin, para kayo ko na nahirapan na ako, alam mo how to handle them. So, rejection, once again, no? Dapat sinasabi mo, I love rejection. I love failure. You have to embrace rejection and failure. Di ba? Nakakapraning. So you have to have that certain level of mindset na wala ka ng pakialam sa rejection. Ayan, yung mga leaders ninyo, Coach Fernand, Coach Tim, Coach Bong, wala na kami pakialam sa rejection kasi we truly understand that rejection is not the other side of success. It's actually part of the success. Na wala na kami pakialam. So kailangan umabot ka sa ganun. No? <laughs> Kilala ko yung Coach Bong. Anyway, let's move forward. Ano pa po ang next? No deepest why. Ito guys, isa ito sa fundamentals ng success in network marketing. Ikaw, tatanungin kita. Alam mo ba talaga kung bakit ka nandito kay LiveGood? Kasi most of the time, people will ask you, paano ba gawin yan? They always ask the how. But in reality guys, dapat ikaw, personally, you should ask yourself, why? Why live good? Ang hirap pag live good, marireject ka. Ang hirap pag networking, marireject ka. Pagtatawanan ka, sabi nga ng kausap ko kanina, sir, paubos na po friends ko. No? Nag-unfriend sila sa akin. Then I'm telling you, those people are not your true friends. Kasi true friends, dadamayan kanya sa hirap at ginawa. So, if people are rejecting you, avoiding you simply because you're doing network marketing, they are not your friends. Kaya sila naandiyan kasi may kailangan lang sila sa iyo. At ngayon na may kailangan ka sa kanila at i support pa lang nila, i-like and share man lang yung post mo, hindi nila magawa. They are not your friends. So, balik tayo sa deepest why. Bakit mo ba ginagawa si Live Code? Bakit? Importante yan para sa parents mo. Para lang ba yan? Kumita ka, magkasasakyan ka, magkabahay ka. Kung yan na po ang dahilan mo, mababaw po yan. Chances are magkukuit ka. Ang malalalim na leaders dito, dapat meron kang enough compelling reason. Ano ba yung enough compelling reason? Yung dahilan mo yung tipong pagkatawanan ka ng tao yung dahilan mo na kahit ka mag-anak mo pagtatawanan ka pero kahit sino magtawa sa iyo wala kang pake kasi malalim ang dahilan bakit mo ginagawa si live Good. hindi ko alam kung ano yan pwede yan anak mo ayaw mong maranasan ang anak mo yung hirap na naranasan mo pwede yung magulang mo na gusto mo bago man lang sila tumanda o wag naman mawala sa mundo mapa-experience mo sa kanila yung buhay na hindi na na-experience mabigay mo sa kanila yung outstanding retirement. Enjoy. Enjoyable retirement. Pwede yan maging deepest why mo. Pwede mo rin maging deepest why yung mga utang ninyo. Meron kang lupa or bahay na nakasanla and you will do anything na huwag yun mahatak. That could be one. Iba-iba tayo ng deepest why. Yung mga tao na basta-basta nagpo-quit, from a simple rejection, isa lang ibig sabihin yan, wala yan deepest why. Kung meron man, hindi nila naunawaan talaga. So sa deepest why, magkakatalo tayo. Yung deepest why na yan, that will determine sino po ang may iwanan kay Libgod 3 to 5 years na mayayaman at sino naman po yung iiyak after 3 years kasi nag-quit sila ng 2023. Hmm? Sana hindi ikaw yan. No? Next, no clear vision of the greatness of the future when doing business. Another thing, yan po yung mga foundation mo eh. May deepest way ka na. Pero hindi naman malinaw sa iyo kung ano ang naghihintay sa iyo. Tanungin ko kayo ngayon, ano naghihintay sa inyo? I live good. Ako naghihintay sa akin, I live good, magiging crown diamond ako. One of these days, it could be next year, it could be 2025. Pero hindi ako papayag na hindi ako magiging crown diamond. Why? Kasi Crown Diamond are earning around 4 to 5 million. Ayaw mo nang ganon? O, oh, pagtatawanan pa ako ng kapitbahay ko pag narin, exactly my point. Kailangan, meron kang dahilan, meron kang visualize na pagtatawanan ka ng makakarinig sa'yo. Otherwise, kung hindi yan magre-react sa pangarap mo, ordinaryo lang ang pangarap mo. Networking is not for you. Pwede mo makuha yan bilang empleyado, pwede mo makuha yan bilang OFW. Pero if you want to prosper in networking, dapat yung deepest why mo sobrang lalim at ang vision mo malinaw na malinaw kung magkano yung naghihintay sa'yo 3 to 5 years from now. Ako hindi ako papayag na hindi mag-crown diamond. Hindi ako papayag na hindi kayo mag-crown diamond. Kailangan maging crown diamond kayo unless you quit. Bakit kailangan niya maging crown diamond? Para maging royal crown diamond na si Coach Hans Biden. <laughs> why not? Kung available naman yung option eh. Di ba? Kasi dito, very fair po si Live Good. Pag naging successful ka dito, thank yourself. Pag nag-fail ka, blame yourself. Wala kang ibang tao pwede sisihin. Very transparent. No? So please, ngayon pa lang, dapat pinapost mo yan. Ako kasi sa, sa, sa aking uh, Facebook account, may isa akong folder dyan na naka-only me naka-hide na andyan po yung aking dream board. So, there are times na medyo nadidepress ka. Tao lang naman tayo. There are times na medyo kino-question mo na yung sarili mo para sa akin ba si Live Good. Ang gagawin ko, bubuksan ko yung dream board na yan. Dapat yung dream board na yan readily available na nakikita mo sa bahay mo. If not, ilagay mo sa cellphone mo. Ako nilagay ko sa cellphone ko para pag medyo nakakaramdam din ako ng parang down ako, bubuksan ko, namomotivate uli ako. Napa-fire up uli yung motivation ko. Excuse lang po ah. Kasi ang deepest why, nasa puso mo yan eh. No? Marami pong sisira sa iyo rito. Maraming hahatak sa iyo pa Pero pag malinaw ang deepest mo at nasa puso mo, tapos yung visual, vision na yan nasa isip mo, ramdam na ramdam mo kung anong naghihintay sa iyo. I'm telling you, nobody can stop you. Ako, ang dami ko pang gusto maya sa buhay. Number nine, not aware of the ladder to success. Ano yung ladder to success? Yung ladder to success, ladies and gentlemen, yan po yung proseso ng pag-akyat at pagiging successful sa network marketing. Kung hindi mo pa napapanood yan, kung hindi mo pa alam yan, abangan mo po yung susunod nating training gagawa po ako. Actually, sa vlog ko kanina, uh, panoorin niyo yung vlog ko kanina, uh, ang, ang title po is, Do I Have kaila, bakit kailangan ko pang magbayad ng subscription sa LiveCode. Panoorin niyo yan sa aking YouTube account. Nag-discuss po ako doon, basic ng Ladder to Success. Pero mag-train po ako ng in-depth training about Ladder to Success. No? Kailangan maunawaan mo yung proseso. No? Kasi pag hindi mo naunawaan yung proseso, hindi mo alam, no? pag, pag feeling mo hirap na hirap ka na, nare ka, hindi mo alam na part pala siya ng proseso. No, bakit po kaya coach Hans, hindi ako makapag-build ng mga leaders? hindi mo alam na part pala ng proseso is that you have to duplicate. Eh ano naman yung mga processes na kailangan para ma-duplicate ka that you have to teach, you have to train, you have to mentor. Lahat yun. Naan sa ladder to success. Abangan nyo po yung training ko dyan, ha? No, sa mga hindi pa po nakapanood. Or balikan ninyo yung mga trainings ko. And of course, number 10, not willing to commit. Eto, dito tayo nakakatalo. Commitment, what, ano ba yung ibig sabihin ng commitment? Commitment is doing something even if nobody is watching. Na no, hindi yung masipag ka lang dahil yung apply mo. No, nagpapasikat ka lang, walang ganoon. Ang commitment kahit wala nakatingin sa iyo, kahit wala nag-uutos sa iyo, gagawin mo kasi alam mo yun yung kailangan mo, no, para maging successful. All right? So guys, before I proceed sa ating main topic, o intro pa lang po ito. Meron po ba kayong natutunan dito sa reasons why many quit or fail in network marketing. If you do so, please type number one kung may natutunan. Gusto ko lang makita before I proceed. Ayan, grabe. daming, daming natuto. No? Guys, huwag kayong mauumay kahit paulit-ulit niyo naririnig yung mga trainings na yun, paulit-ulit yung napapanood. Panoorin niyo kasi kung ikaw ay veterano na tingnan niyo, dito nga si Coach Bong, oh. Si Coach Bong, kung hindi niyo alam, dati rin po yung training director sa ibang kumpanya. And yet, he's humble enough to listen. No? So thank you po sa lahat po na nandito. Meron po tayong ilan tayo? 100,000? Hindi, 91,000 <laughs> members na nandito. Uh, salamat sa pakikinig. Now, let's move forward to our main topic. Guys, remember this. Network marketing is actually a race. Ayan ha. Tandaan nyo na, isaksak nyo po yan sa kukotip sa puso ninyo. Ang network marketing po ay isang karera. Now, there's two types of race. We have the sprint and we have the marathon. Ang networking po ay hindi po pabilisan makarating sa finish line. Ang network marketing po ay patatagan, no? At makakatulong po yung susunod nating training which is called the race track principle which is your journey in network marketing. Pag ito na unawaan mo na isa puso mo, doon mo marirealize, ah, okay lang pala kahit medyo mabagal. Ang importante tuloy-tuloy. Kesa naman, doon kasi nagmamadali maging successful ang ending na bagod, agad, nagquit. There's two type of principle involved here. Yung tinatawag nating slow is fast. Eh, hindi ko na naisulat to, no. Slow is fast at meron ding tinatawag na fast is slow. Ano po yung fast is slow? Fast is slow. Fast is slow happens no. Pag ikaw yung tipo ng member na pasali na pasali na pasali, recruit ng recruit ng recruit pero hindi ka nag hindi ka nagtuturo. So ang nangyayari, feeling mo ang bilis mong nagka-resulta. Pero dahil hindi ka nagtuturo, hindi ka nagduduplicate, lately mag-i-slow down 'yan. Lately, yung members mo, no? Kahit ilan pa na pasali mo, pero pag ikaw ay puro recruit, recruit, recruiter ka, hindi ka networker kasi ang networker nakapokus yan sa pag build no? pag build ng network, hindi po sa pagre-recruit. Magkaiba ang recruiter sa networker. Ang recruiter, yan yung pasali lang na pasali. Walang pakialam kung matuto yan or hindi. Kung kumita and hindi. Maging successful, hindi. Ang ending yan, later on, they will slow down. Sila yung mga mabibilis magsilver. Mabibilis silang maggold. Pero dahil hindi naman sila nagturo ang ending, unti-unti nalagas yung mga tao nila kasi walang alam. So fast sa simula, then they slow down until they disappear. Yung slow is fast, dapat ganun ka. Kung kaya mo maging fast is fast. Sige. Pero doon tayo sa conservative slow is fast. Ano yon Sila yung pag naka-recruit, nakapagpasali, isa, dalawa, tinututukan muna nila ng turo. Tinututukan nila, ini-equip nila ng knowledge. Di baling mabagal. pero kasi imaginein mo, ha, kung mag-isa ka lang at nag-recruit ka ng sampu pero hindi mo tinuruan, mag-isa ka pa rin. Tandaan mo yan ha? Pero pag ikaw ay nag-iisa at nakapagpasali ka ng dalawa, pero tinuruan, tinutukan mo yan, dinuplikit mo yan, hindi ka na nag-iisa, tatlo ka na. At iba na ang lakas mo dahil tatlo ka na. Yung tatlo na yan at makakuha ng tigta tatlo, siyam ka na. I gets mo? So hindi po talaga pwede na pasali ka lang ng pasali, wala kang oras magturo kailangan turuan mo at para makapagturo ka, kailangan may alam ka. At para may alam ka, kailangan mag-aral ka. That's part of the ladder to success. Basic yan, old school yung ladder to success. Pero believe me, kung hindi mo naunawan ang principle ng ladder to success, you will never ever be successful in network marketing. Wala pong successful networker na hindi po alam ang konsepto ng ladder to success. So your your race track is your journey. So pag-usapan natin yung race track. Okay? Ah? So guys, ang goal natin, di baling slow. Basta yung slow maging fast. Hindi yung kailangan yung ang fast fast mo sa simula. Ay ang galing silver na ako. Ay ang galing gold na ako pero ikaw lang 'yon. Ang tanong, sa ilalim mo ilan diyan ang silver? Ilan diyan ang gold? Ilan diyan ang bronze? Baka ikaw ay silver, baka ikaw ay naging gold pero lahat ng tao mo unrank, patay kang bata diyan. So diyan mo makikita yung structure ng network mo kung may nag excuse me, kung may naghihintay na success or not. Pag ikaw po nagra-rank up or na promote at sumasabay nagra-rank up, no? Nagra-rank up din yung yung mga downlines may ibig sabihin pag ikaw ay nag silver merong umakyat na bronze pag ikaw ay nag gold may umakyat na silver pag ikaw ay nag platinum may naging uh, gold silver and bronze healthy ang network mo Ayan, si Ma'am Jen be Ma'am, yes, I hope marami kayo maintindihan. Uh, ni Coach Bong, I hope one day maibagsak ko yung version ng Ladder to Success ng pang old and new school. Abangan mo yung training ko, Coach Bong. <laughs> Pet malu ang aking Ladder to Success. <laughs> Kasi ladder ng Meral ko ang ginamit ko. So, balik tayo. So, pag ikaw po nag-network, obserbahan mo yung galaw ng network mo. Ilan ba sa network mo ang silver? Ano ka na ba Baka naman ikaw ay nilalangaw na dyan sa silver. Baka inaamag ka na dyan sa pagiging silver. You have to move up. Ang problema, dahil may downline tayo, minsan there is a tendency na umasa tayo sa downlines natin. Dapat hindi ganon. If you really want to build a network na healthy, gumalaw o hindi ang downlines mo, dapat gumagalaw ka. Dapat ipinapakita mo sa downline mo na kahit hindi sila gumalaw, magrarang up ka kahit in, kahit magsipag-quit na sila, magra-rank up ka. Ako talaga, ito sasabihin ko sa inyo, prangkahan, sorry, huwag kayong mayabangan ha. But even everyone in this GC or my team quits, you will never see me quit. Kasi bakit? Alam ko yung proseso ng pagbibuild ng network eh. Uulit-ulitin ko lang. Alam ko na yung success formula eh. Uulit-ulitin ko lang. So mag-observe ka. Kaya hindi pwede na pare-pare mas malala, no? Kung ikaw ay bronze, pero may downline ka ng silver, may downline ka ng gold, ano ang nangyayari sa iyo? Hindi po healthy 'yan. Ang healthy na network, nagra-rank up ka at sumusunod yung downlines mo. Eh, chance, wala pa ako nakukuha eh. Choice mo yan. Wala ko tayong pilitan. But I'm telling you, hindi yan healthy. Kasi even if mag-rank up into platinum or diamond yung isang linya mo at ikaw ay bronze, Oo, may kikitain ka dyan sa matching bonus kasi direct mo yon. Pero you are losing a lot of opportunity kasi hinaya mo na isa lang ang linya mo ang pumutok. Dapat you should have at least 5 to 10. Okay? So I hope may naintindihan kayo ha. Grabe, hindi ako makabubun. Nagigigil ako eh. So ito po yung racetrack. <laughs> Alam naman natin, nakakita na po tayo ng racetrack. No? Sa sports center. Alright. No, kung, kung hindi pa ila ng racetrack punta ka sa Marikina Sports Center o sa Muntinlupa Sports Center. So let's talk about the principles behind the racetrack. Alam niyo guys sa mga nakikita natin sa paligid, marami kayo diyan matututunan, no? <laughs> marami ka matutunan diyan nang pag inisip mo ay pwede to eh. No? So ganyan ako, when when I drive, napaka-observant ko. At when I drive along the way, lagi ako nag-iisip ano ba ang kailangan kong ituro sa downline ko? Ano ba kailangan nilang matutunan? Kasi pas pag kailangan teaching, it should be your passion, no? So number one na kailangan mo maintindihan sa racetrack ay ito. Yung mga principles nila. Unang-una, lahat ng racetrack may starting line. Okay? Ibig sabihin, in network marketing, wala po dito na bigla na lang napunta sa pagiging successful. Lahat po tayo nagsisimula bilang unrank. Yan ang starting line natin. Okay? Also, lahat po ng race track may finish line. So in network marketing, ibig sabihin mabilis ka man or mabagal ka, lahat po tayo makakarating po tayo sa finish line. Lahat tayo may kanya-kanyang finish line at iba-iba po tayo ng panahon ng pag-abot ng finish line. Some, mabilis, katulad ni Coach Fernand, katulad ng mga diamonds ngayon, mabilis. Some, medyo mabagal. No? Ang importante, huwag kang magkukwit. Kasi no matter what happen, kahit mabagal ka, mararating mo rin ang iyong finish line. Tandaan mo yung sinabi ko, kahit mabagal ka ngayon, pero tama yung proseso na ginagawa mo, nagtuturo ka, nagdoduplicate ka, believe me, one day magugulat ka, daang libo na ang downlines mo without you knowing Now, part na rin po ng concept na ng principle ng racetrack is the player at siya po yung pinaka-importanting part ng racetrack principle and that is you. Without you running in the racetrack, wala pong silbi ang starting line, wala pong, wala pong silbi ang finish line or yung tinatawag nating success. So you, tandaan mo, you success can never be success without you. Can you spell success without you? Kaya mahalaga ang role mo sa success mo. Ikaw lang ang pwede magdikta niyan. Also, always remember, yung iba kasi guys, tingnan mo ha, may nakausap ng na-reject, na-hirapan, umayaw. Kasi hindi mo naunawaan na part ka ng racetrack at sa racetrack meron talagang mga tinatawag na hurdles or obstacles. Sila yung nagpapahirap sa iyo. Sila yung pumipigil sa iyo. Sila yung hihilahin ka pababa. But you have to understand that they are part of the principle of the restra Ibig sabihin, talaga pala no, in any part of success, talagang merong obstacles or hurdles. Now, etong tanong ko sa iyo. Kung isa kang runner, saan ka nakatingin? Pag tumatakbo ka, saan ka na sa hurdles? or sa finish line. If there's one thing I would like to share at this time, ladies and gentlemen, kasi nung ako po ay bata pa, hindi nyo po na itatanong, very athletic po ako, player po ako ng soccer, baseball. Uh I do sprint nung lumaki na ako, uh, nagto-throwing events ako. Ayan, parang steeplechase sabi ni Coach Bong. Guys, nung athletic pa ako, meron akong coach na ang turo niya, hindi hindi ko makakalimutan 'to eh. Nasa finish line pa lang kami. Ah, I'm sorry, nasa starting line pa lang kami. Hindi pa nag-start ang race. Pinapaload niya kami. Nasa starting position kami. Nasa race position kami. Ang tinuturo niya, pikit. Pinapipikit niya kami. Pikit. So lahat kami pipikit. Tapos sabi niya, wala kang ibang nakikita kung di finish line. Wala kang ibang titingnan di finish line. Kahit anong hurdles pa yan, kahit anong talunin yan, wala kang pakialam dyan. Ang importante, ang nakikita mo lang finish line. Grabe, di ba? Ngayon ko lang naintindihan. When I created these slides, long time ago, matagal ko na pong training ito eh. Nerevive ko lang ngayon. Yun pala yun. It's the mindset. So, minsan, malaking part ng success journey and failure mo, yung mindset mo. Pag ikaw, naka-mindset ka, ay may monthly akong babayaran eh you will never ever reach your finish line. Ano yung finish line? Ang maging diamond or maging crown diamond po. Remember that. Pero kung ang mindset mo is finish line, crown diamond, wala akong ibang nakikita. Kailangan mag-crown diamond ako. Yan lang po nasa isip ko ngayon. Whatever happen, magka-crown diamond ako. It may take some time. It could be faster. It could be slower. Wala akong pakialam. Ang importante, magka-crown diamond ako. So ikaw, anong importante sa'yo ngayon? Ano nakikita mo? Hurdles or finish line? Okay, let's move forward. Na ang, ang, ganda na training na to guys. Wala, ito lang ha. I'm, I'm, so proud of this. Wala kayong makikita ang ibang speaker na nagtitrain nito except Coach Hans. <laughs> Kasi I created this training. Part po to na trabaho ko as training director before. I create, I formulate training. Okay, number five. Huwag na huwag mo rin kakalimutan na sa iyong pagtakbo sa racetrack mo, sa buhay mo, merong mga taong nanonood sa iyo. Most of the time, dalawa lang 'yan. It's either papalakpakan ka or ibubuka ka. But at the end of the day, whatever ang isigaw nila, whatever ang sabi nila, ano ang nakikita mo? The hurdles, the audience, apektado ka ba sa sinasabi nila? Pag binubuka ba, ihinto ka sa pagtakbo? Pag binubo ka ba ng tao, pag pinagtawanan ka sa libro, dito ka ba? Dapat hindi. Bakit? Kasi malinaw sa'yo dapat kung anong finish line mo. At yun ay ang pagiging crown diamond, pagiging diamond, pagiging successful. Now, kung tumatakbo ka dyan sa life, dito sa libro, tapos sasabihan ka lang, hindi ka yayaman dyan, nascam ka, ganito yung ganyan niya, at nagpa-apekto ka, sino talo? Yung audience, ikaw, ikaw. Okay? Mamaya, ididitali pa natin to Hihimayin ko po yan bawat isa. Another person, another individual na may malaking role sa racetrack principle or sa success mo, those are your coach, your guides, and your mentor. Guys, tandaan ninyo, wala pong naging MVP ng walang coach. So lahat tayo may mga coach. Choose your own coach. Hindi ko sinasabing kami lang. You can have your own coach. You can research sa YouTube whatsoever. It's up to you. Okay? Guys, matagal tong training na to ha, pero susulitin ko kayo ngayong araw, di baling abutin tayo ng ubaga. Matira, matira mayaman. I don't care. Yung ibang inaantok, you can just simply leave. Walang problema. Pero ako, ititrain ko sa inyo kung anong gusto ko. Now, number seven. Ito ang isa sa pinakamalupit na principle na kailangan maintindihan mo that in order for you to reach your finish line, kasama po ang training. So, hindi talaga pwede na wala kang training. Di ba? hindi pwedeng wala kang training. Lahat ng titrain. You, hindi mo madedevelop yung muscles mo pag hindi ka nagtitrain. Tandaan mo yan. Okay? So, next principle na kailangan maintindihan mo, simple lang to, very basic lang to, ano? pero ang galing nito. Ayan, yung tinatawag na winning. Hindi dapat nawawala yung winning side mo. Failure, it's gonna be part, pero dapat maintindihan mo. Yun yung sinasabi ko kanina eh. Why most of the people fail kasi hindi nila nakikita yung kanilang winning moment. Ano ba ang naghihintay sa'yo four to five years from now doing live Yun yung winning moment mo eh. Ano ba ang pakiramdam pag nahit mo na yung finish line mo? Pag nabili mo yung dream car mo? Pag nakapag-travel ka kasama ng family mo? Lahat yan. No? So that's your winning. And every one of us will have our own winning moments. But you have to understand, may losing din. Now, meron din po palang natatalo sa network marketing. Part po yan ng principle. Now, itong tanong ko. Itong tanong ko, paano po ako matatalo Coach chance? The only time ma ma matatalo ka dito, ito. Tandaan mo to. No? Iiyak ka. Kasi dapat hindi ka para nag-quit. No? Quitting. No? Losing and quitting is very related. The only time you lose is when you quit. Wala ka talagang choice dyan. Pag ikaw nag-quit at sinabi mong I quit, that's the end of it. So sa mga nandito, nanonood at uh, iniisip nila na mag-quit sila. Katulad na nabangit ko kanina sa early training natin. Ask yourself. It's okay to quit. But ask yourself, ladies and gentlemen, ano ba ang magandang naghihintay sa iyo pag nag-quit ka? Kung may magandang naghihintay sa pag-quit or kung may pagyaman diyan, please bulungan mo ako magko-quit din ako. Pero kung wala, then I'm telling you stay. Okay? Parang itong training na ito, pwede ka naman mag-quit dito eh. Pero ang tanong, ano ba naghihintay sa iyo pag nag-quit ka? Then if not, then stay. Okay? Now, let's move forward. Iisa-isahin natin ngayon yung, yung principles na yan. O, paano ba mag-start ng tama? Ayan. Let's talk about the starting line. Paano ba mag-start ng tama in e network marketing? Importante po na maintindihan mo yung starting line mo. Importante na maintindihan mo yung tinatawag na bearing. Now, ginagamit namin yan pag nag-scouting kami, nagmamap preeding. we call it bearing. Ano ba bearing mo? No? Ayan, tama. Sabi ni Sir Ben, quitting is the best way and the easiest way if you want to lose. Tama yun. Okay. So lahat tayo, tandaan mo ha. Tandaan mo ito kapatid. Lahat na naging successful, even yung mga nag-quit, lahat tayo nagsimula sa ating kanya-kanyang starting line. Tingnan mo, all walks of life. Kasi sumali sa networking, we all have starting line. No? Number one, mindset or principle, dapat nasa starting line ka pa lang, dapat ginugusto mo na maging winner, ah, maging champion. Kaya hindi mo kami mapapakwit, kapatid. Kahit harangan mo kami ng tangke, hanggat may live good, good, kami. Alam mo kung bakit? Kasi nasa isip na namin, yung winning moments, ginugusto kasi namin maging winner. Ikaw, gusto mo ba maging winner o gusto mo maging quitter? Dapat naka-mindset ka na maging champion. Dapat alam mo na yung pakiramdam nang nanalo ka na kahit hindi ka pa nagsisimula ng laban. That's what you call the winning moment. Dapat nasa starting line ka pa lang. Pag join mo pa lang kay Libo, dapat nararamdaman mo na yung pakiramdam na nagiging successful ka. Pag hindi mo naramdaman yan, then train yourself, train your mind how to become successful. No? Dapat naka-mindset kang manalo at matapos ang race, whatever it takes. Dapat yung word na quit or giving up, hindi dapat yan part ng vocabulary mo. Dapat isa lang ang nasa isip mo ang manalo, ang ma-reach yung destination mo, whatever it takes. I ano mean, yung whatever it takes? Marami sa'yo rito, magtatawa, marami sa'yo rito, uh, hihilain ka pa baba. <clears throat> marami sa'yo. Marami ka maririnig na negative. But whatever it takes, dapat ang focus mo lang, marating ang finish line. Okay? So dapat may sapat lang kaalaman dapat busog ka sa training para gumaling. Always remember, walang yumaman sa networking ng hindi nagtitraining. So yung pagiging ganito na parang napakatibay namin sa rejection kasi tinrain namin ang sarili namin sa rejection. And how do you do that? Present, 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 present. Bakit po ba yung mga speakers ang gagaling mag-present? Hindi po sila magagaling. in lang nila yung hiya nila. Hindi po kami malalakas sa loob. In-overcome lang namin. Alam mo, noong unang presentation ko, kinakabahan din po ako. Pero I have to overcome that hanggang sa masanay ka. So same thing, sa presentation, huwag mong isipin magpe-present ka ay eh, pupulahin ka nila. Hindi. Huwag kang matakot magkamali. Ikaw lang naman nakakaalam na mali-mali yung pinipresent mo. Hindi naman alam yan eh. Tama? Hindi alam yan hanggang sa ma-realize mo, ang pangit ang presentation ko ah. Then from there, mag improve ka. So attend, attend, attend na training. Wala talaga yung mama sa networking na hindi nagtitraining. So again, focus lang sa finish line. Yan ang goals and dreams mo. Ano ba ang goals mo? Malino ba sa'yo ang goals mo? Malino ba sa'yo dream car mo? Malino ba sa'yo kung anong klaseng bahay ang bibilhin mo? No? Exactly. Hindi naman alam ng kausap mo yung ways to earn. Ikaw lang nakakaalam niya. <laughs> So, just keep on presenting. Diyan at diyan ka matututo. So, ulitin ko ha. Ikaw ba? Malinaw ba sa'yo kung ano ang finish line mo? Malinaw ba sa'yo kung ano ang goals and dreams mo? Ano yung naghihintay? Tandaan mo guys, walang ibang aabot yan. Ikaw lang. Yung success mo, ikaw ang gagawa. Yung failure mo, ikaw rin ang magdi-decision para dyan. Kaya wag po tayong tumingin sa ating applying. Yung iba kasi, kaya minsan ayaw rin nilang gumalaw, si Applying kumita na naman. Ayaw kong mag-recruit kasi si Applying kikita na naman ng $5 sa $50. Mali ang mindset mo. Kasi the more na ganyan ang mindset mo, ikaw rin lang. No? Tandaan mo ha, ikaw rin ang mawawalan, hindi Applying mo. Kasi kahit tumigil ka, ba ako Applying mo, mag-quit ka, tumigil ka, I don't care. Basta ako, malinaw sa akin, ang finish line ko, ang goals and dreams ko. Kaya pag tumigil ka, hahanap lang ako ng bago. Mag-next, -ne mag-next, -ne mag-next -ne lang po ako. Now, question. Ikaw, ano nangyari sa'yo nung tumigil ka? Tama? Kaya wala po puwang ang emosyon, wala pong puwang ang drama sa network marketing. Sa network marketing, ang nananalo po dito, ang nagiging champion dito, ang nakakarating sa finish line ng mabilis, yung mga action stars yung sanay mabalda, sanay malaglag, sanay masaktan, sanay ma-discourage. Hindi po yung mga madadrama. Bawal po ang drama king and queen dito. Pag pinagsabihan ka lang ng konti ng apply mo, nagdrama ka na. Mag-quit ako apply, hindi eh mag-quit ka. So dito talaga, ang ang nagiging best actor dito, best actress, yung mga action star. Yung, hindi yung puro dada lang. Sila yung mga nagtitake action kasi malinaw sa isip nila kung ano naghihintay sa kanila pag naabot nila ang finish line. Okay? Are you learning, guys? Can you please type number five? Pag may natutunan kayo sa mga slides na are. Sige nga, tinan natin kung may natutunan kayo. Kasi otherwise, sayang naman pala. Ayan, no, oh, grabe. Oh. Ma ma yung 555. Kasi iba sa inyo dyan, tulog. Sayang yung mga tulog dyan. Dapat nag na lang kayo. Sayang po yung dapat nakikinig kayo. Kasi minsan lang po ako nasa mood mag-training ng ganito. <laughs> minsan lang pero dadalasan ko. Okay? So salamat po sa lahat na nag-respond ng number five at may natutunan. Diyan po, dyan po kami masaya, no? Yung alam naming may natututunan kayo sa mga trainings namin. All right. The obstacles, eto na. Eto na yung principle number two na kailangan mo unawaan mo. Kailangan maintindihan mo na sa bawat success na napupunta ng tao, there lies obstacles and challenges. Hindi po po pwede na maging successful ka na hindi mo naranasan ang ma-reject. Hindi pwedeng maging successful ka nang hindi mo naranasang mapagtawanan. Hindi pwedeng runner ka nang hindi mo naranasang madapa, masubasob It's part of the process and that's what we call the obstacles. So what to expect during the race? Ano po bang pwedeng mo ma-expect habang ikaw ay nasa um uh, marathon race? Bakit marathon? the marathon principle kasi nga po hindi po pabilisan ang pagiging successful sa network marketing kung hindi patatagan. No? Mas lalo, tama si Coach Bong, mas lalo na kung runner ka pero hindi ka tumatakbo. <laughs> tama eh. No? Nag-member ka na, hindi ka pa gumagalaw. Ah, ito na, what to expect during the race? Number one, may obstacles po na naghihintay sa inyo. Yan po yung tinatawag nating hurdles at napakarami niyan kung ngayon lang na bago ka pa lang kay Live Good, medyo nagre-react ka na sa mga na-experience mong bad experiences, negative emotions and everything. Imagine niyo yung mga pinagdaanan naming obstacles doing this for more than 20 years. Alam niyo ba until now nare-reject pa rin kami? Until now na pagtatawanan pa rin kami, until now iniiwasan pa rin kami. But we truly understand, kaya hindi kami nasasaktan kasi alam namin part siya ng proseso. Are you learning guys? Kaya lang nagre-react ka kasi bago ka pa lang. Hindi ka pa manhid doon sa idea na marireject ka. So tanggapin mo na hindi madali po yung karerang pinasok mo. Tanggapin mo na hindi madaling yung maman kay Libod. Tanggapin mo na hindi madaling magpasali. No, huwag ka muna maghangad, magkaroon ng mga downlines, ng mga leaders. Kung ikaw mismo hindi pa leader, hindi po yan sasama sa inyo. So tanggapin mo ah, kailangan ngayon pa lang i-ready mo sarili mo. Kaya ka kailangan mo ng training. Kasi hindi po madali yung karera. Alam nyo, sa athletics, hindi ka naman patatakboy ng coach mo eh. Nang hindi ka nag-train. Same goes in network marketing. Kaya ka nare-reject agad. Pag sali mo, recruit ka na na recruit, hindi mo alam kailangan aralin mo muna siya. Okay? Kaya kayo po, pag merong napasali, huwag po ninyo agad pag-recruitin. Turuan nyo muna para alam nila ang alam niyo kung anong unang-una ninyong dapat tinuturo sa mga bagong sale, Turuan niyo sila i-mindset mo sila that rejection and objections and failures are part of the business. Kasi pag hindi niyo po naituro sa kanila yan na dito marereject ka, dito potentially pagtatawanan ka. Pag yan na pagtawanan na isang beses, sampu kinausap niyan, labing isa ang aayaw diyan. Kasama na siya doon sa umayaw. Pero sa simula pa lang, kaya tinuturo natin yan sa tawag namin dyan dati, mom, meeting after meeting. So it's the presentation after the presentation. Tinuturo na agad namin yan. No? Exactly. Ayaw makinig sa may resulta. Doon nakikinig sa hindi member na hindi pa naman alam ang live good. <laughs> so anong nangyari? Palayo instead of palapit sabi ni Coach Leo. Very true. Kaya kailangan, pag kayo po may pinresentan ha, tatandaan nyo nag-one-on-one -one kayo or nag-presentation kayo, wag na wag ninyong iwawala sa closing yung idea na wag mo na sila magpe -present. kasi ang nangyayari baka ma-reject sila. At pag sila na-reject, just move on to the next prospect kasi it's really part of the business. Okay? sa so, tanggapin mo na hindi madali ang karera pinasok mo. Tatagan mo ang loob mo kasi mas mahirap yung maman kaysa maging mahirap. O ba diba? Marami sa atin, hirap na hirap na sa buhay kasi mahirap. Eh kung nahirapan ka nga sa pagiging mahirap, hindi eh, how much more yung pagpapayaman. Kaya hindi po madali. Imaginin mo, buong henerasyon mo, no? from generations to generations, mula sa kalululuhan mo, nagpamanas ng kahirapan. Then one day, nangarap kang yung mama, tingin mo ganun kadali. Yun, hindi. Iilang eh, ilang generation niya, hindi na-break eh. So, i-ready mo ang sarili mo. Kasi, bakit hindi madali? Kasi ikaw yung puputol ng sumpa ng kahirapan eh. Ikaw yung puputol na sumpa na kahirapan and you're expecting na magiging madali. Hindi po. Ako, I'm so proud sa pamilya ko ha. Both mother side and father side. Pinangarap ko na one day ako yung unang magiging milyonary sa pamilya ko. And that happens. Pero hindi po madali. Grabe ang pinagdaanan ko. Before na ako naging ganito, naging coach Hans grabe po yung prosesong pinagdaanan ko. Pero naunawaan ko kasi unawa ko po yung tinatawag na race track principal at unawa ko part sila ng race ko. Na pag nalampasan ko at na-reach ko yung finish line, ladies and gentlemen, ang sarap at talaga namang napakasarap. Live God right now is a new race track for me. No? Galing na ako sa race track, naging champion na ako sa dati kong race track. Kaya I know how it feels to win. I know how it feels to become successful. Ngayon, nag-switch ako kay Live Good. Nagsimula ako sa finish line. Nag-training ako. Minainsit ko na mahirap ito. Nainaintindihan nyo? And that takes a lot of courage. Kasi yung iba, they prefer to be in the comfort zone. Ako hindi. O lumabas po ako sa comfort zone ko. Eh halos kanang ng kamay na po tayo ng may-ari. Pero dito nagsimula ako, walang offer, walang walang everything no? Nagbayad ako, nagsimula ako sa scratch, nagsimula ako sa pagiging unranked. Pero naniniwala ako dahil unawa ko yung konsepto ng ng marathon principle, one day I will reach my finish line at sana kasunod kita sa mga oras na yon. So wag matakot madapa. Magfail kasi tandaan mo sa bawat pagkakamali mo diyan ka po matututo. Diyan ka gagaling, Diyan mag improve ang mindset mo, ang attitude mo, ang tawag diyan wisdom. Bakit po kami ganito magbigay ng training sa inyo? Hindi na po to ordinary training. Actually, even without the slides, I, I still do training. Pansinin niyo sa mga vlogs ko. Wala akong slides na ginagamit. Real talk yon, real time. Ang tawag diyan wisdom. Kasi bakit? Na-internalize na namin to eh. Nananalaytay na sa dugo namin po. So kung bago ka pa lang sa network marketing, bago ka pa lang kay Hollywood, yan dapat i-goal mo. Na sana one day, kung ano yung nakikita mo sa training ngayon, sana one day ikaw naman yung mag-train. Dapat pinapangarap mong maging speaker. Dapat pinapangarap mong tumayo sa harap. Alam mo kung bakit? Gusto mo gusto niyo ba downlines ninyo forever na tagapalakpak o gusto niyo downlines ninyo maging speaker? Kasi ako ang goal ko talaga maging speaker lahat ng downlines ko. Kung goal mo is maging speaker yung mga downlines mo, o oh, tama, kahit naka, natutulog pa kami, no? O oh, sabi ni Coach Leo, dapat maging adik ka sa live good. No? Pag na-reach mo yan, yung tinatawag na wisdom, yan na yung pag may tinanong sa'yo, isang tanong pa lang, sampu sagot mo. <laughs> Unless di mo alam ang sasagot. Okay? So I hope may natutunan. Remember, ito guys ha, remember, ang goal mo, ay ang matapos ang race. No? Hindi ang mag-quit. Huwag kang pumayag na dahil lang sa ilang obstacles, ilang rejections, ilang pagtatawa. Huwag kang pumayag na sa halagang 600 na monthly subscription. Isusuko mo na ang pangarap mong magandang buhay sa sarili mo at sa pamilya mo. Well, it's up to you kung papayag ka. Biroin mo 600 lang monthly. Alam mo, sa totoo lang, sa pag later on, ayun guys, pwede nyo na-screenshot yan. Sa totoo lang, later on, pag kumita ako ng million dito kay LiveCode, kahit 60,000, babayaran ko yung monthly subscription na yan. Kung ang kapalit niyan 3 to 4 million, bakit hindi kasi tayo nakatingin doon sa hurdles eh. Nakatingin tayo sa finish line at ano yun, yun yung resulta na naghihintay sa iyo. ah, uh, di ba? May mga bago na na naman tayo. Hindi pa po tayo tapos, ha? Now, let's talk about your audience. Kasi malaki po ang part ng audience mo sa success and failure mo. Ang uh, sino yung mga audience mo? ah uh, tanong dito, papalakpakan ka ba or ibubuka? Handaan mo guys. Kaya maraming negative at hindi naniniwala sa'yo. Kasi ang totoo, ikaw ang nire-recruit nila para maging failure katulad nila. Kasi natatakot sila na pag sumama sila sa iyo, baka maging successful ka at kumita ka. Kaya they'd rather not join you para maging katulad mo rin sila or katulad kanila na isang failure. Especially kamag-anak natin. Pinakamahirap kumbinsin sa lahat kamag-anak. Alam niyo po ba kung bakit hindi natin sila nakukumbins? Mga kaibigan natin. Hindi naman po dahil hindi sila kumbinsido kay Live Good. It's just that nagulat din sila na dati ordinary empleyado ka lang, bigla ka nag-transition into a live good affiliate. Nabigla ka naging entrepreneur, nabigla ka naging negosyante, ikilala ka namang, hindi ka naman negosyante. Parang ako, nung nag-start ako sa networking, ako po ay service crew ng Andox. sa so, hindi po nakakaalam, I started my employment days with Andox. I worked with Andox for nine years. Doon na po ako nag-working student, doon na ako nakapag-college. So, nung sumali ako sa network marketing, siguro mga fifth year ko na kay Andox noon. Actually, hindi pala. Mga 7 or 8 year ko na kay Andox. Sumali ako sa network marketing. The company was forever living. Natural, sino prospect ko, di ka tulad ko rin maglilichon. So pag nagsasabi ako, bro, meron akong nakitang business, pwede natin pasukin. Ang tanong agad, ano yan maglilichon? Ano yung lichonan? Kasi guys, sometimes, or most of the time rather, we are being judged. No? Kaya hindi sumasali yung mga tao sa ginagawa natin kasi ginajudge ka nila based sa pagkakilala nila sa iyo. Kaya di ba sabi mas masarap pang kausap ang kausapan, hindi kakilala. Wala nang duda-duda kasi pag kilala ka may mga duda-duda pa yan. Okay? So let's talk about your audience. O, ayan sila. oh imaginein mo guys, no? Pag nagkaroon tayo ng event one day, tapos ganyang karami ang downlines mo. Tapos lahat yan, nagra-rank ng gold, platinum, and diamond. Kumusta kaya ang payout mo? <laughs> Bigla akong kinilabutan. Nararamdaman ko magpapa-event ako balang araw. Nakapula pa man din sila. O oh. oh, ma'am Dory, kung nanonood ka, nakapula sila. Ang mga dragon, lagi ang umaapoy. <laughs> okay, wag kakalimutan. Kakalimutan, you can't please everybody. Guys, stop pleasing everyone or everybody. Tandaan mo, hindi lahat ng tao maniniwala at sasari sa So you should have that mindset. Ganun talaga, hindi ka sumali, okay lang. This is not for you. Hindi kasi talaga pwede lahat yayaman. No? Expect mo na hindi lahat sasama sa iyo. Ako nga eh. Ang laki ng grupo ko, ang dami ko leaders. Pero may mga ilang leaders ako na hindi sumama sa akin sa live good. Nag-stay po sila doon sa dating kumpanya. Okay lang. I don't care. Naka-focus ako dun sa mga sumama sa akin sila, yung payayamanin ko. Yung mga hindi sumali, hindi ko naman po inaway. Pero hindi ako nagpa-apekto sa kanila. So ibig sabihin, don't expect na dati kang leader sa kabilang kumpanya, paglipat mo rito, sasama lahat. So, hindi, may sariling buhay yan, may sariling desisyon yan. That's your audience. Hindi talaga lahat sasama sa iyo at hindi lahat pwede mong i-please. Okay? Madalas kung sino pang inaasahan mo, yun pa ang hindi isasama sa iyo. Totoo yan. Yung mga pinakamalalapit, na halos ituring ko ng kapatid, sila pa yung nag-reject sa akin, sila pa yung nag sa akin, sila pa yung mga naninira sa akin. That's absolutely fine. It's their life. Pero, ang tanong, magpapatalo ba ako? Well, I give up dahil binubo nila? Hindi, hindi ko kailangan ang palakpak nila. Tandaan mo, hindi mo kailangan ang palakpak at papuri ng tao. Kaya mo ginagawa si Live Good kasi alam mo ang deepest why mo at alam mo ang finish line mo. Alright? No? So sa simula, marami magsasabi sa'yo na hindi mo kaya yan. Yan yung magbubu sa'yo. Tandaan mo yan. Tuloy ka lang. Kasi pag naging successful ka, no? At resulta mo na ang magsalita, yan din ang magtatanong sa'yo kung paano mo yan nagawa. No? So, end of the slide for this one, pwede nyo po i-screenshot. Ang point ko lang, ladies and gentlemen, abang nag screenshot kayo, ini-screenshot nyo dapat yung mga slides na yan at binababa ninyo sa GC ninyo. Para kahit papaano, natututo yung mga hindi po naka-attend. Now, that's one way of duplicating. No, para next time, sila rin umatin. So, guys, tandaan mo ha. Sa simula talaga, hindi po sasama sa iyo ang mga kaibigan, kamag-anak, kakilala mo. But believe me, Just continue doing what you have to do. Kailangan focus ka sa finish line kasi one day pag naging successful ka, nagkasasakyan ka, nagkabahay ka, lalapit sa iyo 'yan. Ang unang sasabihin sa iyo niyan, sana all pautang naman. Paano mo nagawa 'yan? Gusto ko rin maganyan. Pwede pa ba akong sumali? No, may ako eh, ko. Doon si dati naming kumpanya, siyang pinakauna kong kinausap. Kung ko yon. Alam mo nangyari, hindi siya sumama. Tinuloy ko po yung dati kong ginagawa. Na-reach ko yung tick, na-reach ko yung pagiging successful na paggawa ko yung bahay ko, nakabili pa ako ng tatlo pa, apat na po bahay ko, nagkaroon ako ng dalawang sasakyan. There was a time in his life na lumapit siya sa akin. Sabi niya, pre, pwede pa ba akong humabol? Dapat pala nakinig ako sa'yo. Dapat pala sa simula pa lang, sana okay na rin ako. Hindi ko siya inaway. Sabi ko, ganyan talaga, pre. Pero kung gusto mo humabol, pwede. So, ito na. Humabol siya. Kaya lang, wala na eh. Noong time na sumalis siya, yun naman yung paayaw na ako. Ito ko ngayon. Dumating si Libgood sa buhay ko. Inausap ko si pare. Pre, meron akong papasukin. Ito, tip ko sa inyo makakarinig kayo ng ganito eh. Pwede nyo gamitin to as a way of inviting. Kasi ganito ako mag-invite. Bro, pre, meron akong nakitang maganda. Meron akong nakitang bago. Papasukin ko, pre. Ngayon, kaya kung sinasabi sa iyo ito, ayoko na 3 years, 5 years from now, baka sabihin mo hindi malang kita sinabihan. I know, hindi ka sasali. I know, hindi ka sasama sa akin. Pero at least sinabi ko sa iyo, kasi ayoko one day sisihin mo ako na hindi ko man lang sinabi sa inyo. In-invite ko ba siya? <laughs> Nag-invite ba si Coach Hans? Pero nag-iwan ako sa kanya ng matinding katanungan. What if maging successful yan? What if kumita yan? O oh, yan. Yeah. <laughs> sabi, sabi ni Coach Bong, dyan ako pumasok kagad eh. <laughs> dyan ko na-recruit si Coach Bog. <laughs> Kasi alam ko beterano eh. Pag beterano o networker, ganyan po ako bumanat. Pre, may papasokin ako. Hindi ko pa alam kung maganda ha. Pero tatrabawin ko. Ngayon, ayoko lang na later on, hindi, ma, hindi ko malang sa sa'yo. <laughs> Ang tanong agad ni Coach Bong, paano sa mali? So, balik tayo na sa kumpare ko. Dahil nga, hindi siya nakasabay sa akin. No? <laughs> Wala nang explain, explain, join agad. <laughs> Alam mo, yung compare ko na yan, dahil hindi siya nakasabay doon sa unang nasaliyan ko, dito, sumali agad siya. So napunta siya sa aking, I would say, level 3. Naging part siya ng mga first 10 directs ko or 12 directs ko. Guys, alam nyo, hindi po yan nag-work. Tatlo sa compare ko, ang napasali ko nito, na sumali lang out of trust, pero ngayon buwan-buwan, na wala sila tinatanggap weekly kasi hindi ka sila nagre-recruit eh. Pero every month guys, pinakabababa na nila natatanggap $60, $70, $80. <laughs> Di ba, yung isa lumapit pa sa akin, pre, nahihiya ako sa'yo. Oh, bakit naman nahihiya? Kasi magkakatapos na naman, kikita na naman ako sa libro. Di eh, pre, nakakaya, wala akong ginagawa eh nahiya na ako, pasok lang ng pasok yung dollar, nakaraan naka 50 ako, ngayon pumasok, papasok sa akin parang 60, 70. Eh itong tanong, kumusta kaya ang kikitain ng mga kumpari ko na yan, ng mga abangers, 3 years, 5 years from now, dahil naniwala sila kay conscience. Tama? Anong point ko? <laughs> ang point ko, huwag kang papawali-huli. So, iyon yung nangyari sa kumpare ko natuto siya. Ay, teka, teka, baka kilala ko to si kilala ko to si Paring sa hato to, eh. <laughs> ah, tapos, sabi ni Coach Bong, linyahan ko, pre, may glitch ata sa system, may pumasok sa akin, wala akong invite. <laughs> Isa pa yan si Coach Bong. <laughs> Noong una, sumalpak. Hindi kumilos. Tila tatlong buwan yan bago kumilos. Nung nakita niya, nagtuloy-tuloy na. <laughs> Pero ako masaya. Alam mo, na, na lumapit sa akin yung isang kumpari ko, pre, nahiya talaga ako sa'yo kasi ang sipag-sipag mo napupunta sa akin yung mga tao mo. Alam mo, sagot ko sa kanya, pre, kahit wala kang gawin, masaya ako. Kasi ever since sumali ako sa networking, laging sumasali ang kumpari ko. Kaya alam, alam mo, sa binary may left and right. So, laging one leg lang niya nalalagyan. Hindi talaga siya maswerte sa networking. Pero ngayon, dahil naniwala siya, sabi ko sa kanya, pre, the mere fact na kumikita ka, masaya ako sa'yo na the mere fact na pinangako ko sa iyo long time ago na pre sumama ka lang sa akin payayamanin kita ito na yon so give yourself 3 years alam mo ang ginawa niya yung kinikita niya month by month by month inipon niya 3 months yung kinita nagmamantli siya yung 3 months yung kinita hindi niya withdraw nung naka 100 plus dollars siya nag subscribe po siya annually oh, audience <laughs> Nakakatuwa sa so, mga kumpare ko, salamat sa inyo. Kasi sila rin po yung unang nagbigay sa akin ng resultay Eh. So wag po natin ko questionin yung mga kaibigan natin na sumali rin sa atin, walang ginagawa kumikita. Tandaan mo kung direct mo yan, may matching bonus kang kalahati dyan. No? Uh... <laughs> Ayan na, sabi ni Coach Bong, second month, nag-triple ang kita agad, wala pa din akong ginagawa. <laughs> Kaya sabi niya, believing the unbelievable, bigla nag-apura. O anong ginawa? Saka pa lang sinali <laughs> yung anak, yung asawa. Kaya lang marami na siyang tao. Sabi <laughs> ko sa iyo, isali mo agad eh. So ganoon talaga guys. So tanda natin guys sa sa simula maraming magsasabi sa iyo na hindi mo kaya 'yan. But take it as a challenge. Ako tuwing may nagre-reject sa akin, lalo akong humahataw kasi kailangan patunayan ko sa tao na ito na siya ang mali at ako ang tama. At mangyayari lang yan pag ako nagkaroon ng resulta. Okay? Okay, almost done na tayo guys. Almost done ang angalati. <laughs> Embrace rejection, dapat inaalmusal mo yan kung gusto mong umaman. O, anong logic? Metaphor lang yan ha. Ibig sabihin, sanayin mo sarili mong ma-reject. No? Oo, oh, wala, oh, walang dollars dyan. Pero pag nasanay ka sa rejection, darating at darating ka sa buhay mo na wala ka ng pakialam kung mare-reject ka. Kasi bakit? Ako, oh, bigla ako na-inspire. Kailangan in the next coming years maging ganito po ang Team Diamond Dragons. Magpata-event tayo sa racetrack. No? Pwede tayo magpa-sports fest. Lahat tayo nakapula whatsoever. Or per team, color-coded. Magpalaro tayo. Eh, grabe nakakagigil. No? Pero sa Olympic Stadium tayo. <laughs> okay, eto na po yung coach and mentor. Malaki po ba ang role ng coach, upline and mentor mo sa success mo? The answer is yes indeed. Tingnan natin. No? Ang papel ng ano ang papel ng coach mo? Ng upline mo. Tandaan mo once you become a, an affiliate, pag ikaw nag-recruit isa ka ng coach. Pag ikaw nagpasali, isa ka ng apply. Kasi may downline ka na. So, ibig sabihin, pag ikaw ay nagpapasali na dapat ini-equip mo na ang sarili mo ng basic o any knowledge na kailangan mo kasi magtuturo ka na. No? So, ano po ba mga papel? Oh, bear in mind, tandaan nyo ito guys, ha? walang mani Pacquiao kung walang Freddie Roach. Tama? Wala. Si Michael Jordan po at iba pa mga successful. Michael Jordan, Lebron James, Kobe Bryant. May coach yan. Lahat na magagaling. Even Bata Reyes. Alam niyo ba may coach si Bata Reyes? Sino? Kilala niyo ba coach si Bata Reyes? Sarili niya. <laughs> Hindi po. Meron po siya mga konsultan na nag-a-analyze ng laro ng diskarte. So, importante na meron kang coach. Ang problema lang sa iba... Masyadong mataas ang air nila. Masyado silang yung pride nila sobrang taas na ayaw nila mag-humble down mainly because feeling nila mas magaling sila sa apply nila porque mas may pinag-aralan sila. Mas may kaya sila. Porque yung yung apply nila ay uh, alam mo yon we tend to be judgmental kasi hindi siya yung coach na in-expect natin. Pero guys regardless humble down. Alam niyo kung bakit po lumalaki tayo? Well, I would say, no? I would say, nag-humble down ako, nakinig ako kay Coach Nixon. Pwede akong hindi makinig kay Coach Nixon. Pwede sabihin ko sa kanya, eh, ako yung training director mo dati. Sino ka ba? Pero hindi kasi ako ganun eh. The moment I joined, araw-araw tanong ako ng tanong kay Coach Nixon. Ang kulit ko, minsan kay Coach Fernand, minsan kay Coach Eric, hindi ko ginudge kung anong meron sa kanila, kung anong kung ano sila. Ang importante sa akin, ano yung alam nila na pwede nilang ma-impart sa akin na magagamit ko at ma-impart ko sa downlines ko. So love your upline. Love your coach. No? Hindi yung tuwing nakikita mo si coach, si upline mo, upline, pamirienda naman. Dapat ikaw ang nagpapamirienda sa upline mo. Tandaan mo, isa lang yung upline mo. Tandaan mo, magiging upline ka rin. What if may isang daang down na iska at sabi sila sa'yo, upline pa, merienda naman. Eh di ubus yung kinita mo. So always thank your upline. Thank them. Kasi the mere fact na naging part ka ni Live Good dahil sa kanila, thank them. Pasalamatan mo na sila. Okay? Tuloy na natin. Walang naging champion ng walang coach. Itong sinasabi ko kanina, mas madali po mag-humble down kaysa magmarunong. So tanggapin natin na hindi lahat ng bagay alam natin. So para hindi ka maligaw ng daan, yung iba kasi ang nangyayari, nagmamarunong, imbes humingi ng guidance sa apply, nagmarunong, tumira, nag-encode, mali-mali. O paano yan? abono ka ngayon. Yung iba naman, nagmamarunong, ayaw na makinig sa upline, binabakura naman nila yung downline nila kasi yung downline nila, baka makinig doon sa upline, mawawalan sila, hindi na sila ang sikat. Hindi po ito pasikatan. Hindi po kami nandito as your uplines para agawin yung downlines mo. Tandaan nyo, downline ko rin yan. Nandito kami as your guide. No? Baka may hindi ka pa alam. Kung may alam ka na lahat din, thank you. Pero kung meron ka pa hindi alam din, ask us hindi po kami nandito, hindi nyo po kalaban ang inyong mga appliance. Kakampi nyo yan. Hindi nyo sila kakumpetensya. Yung iba kasi, pag nakikita na yung uplines sila, nagkaka-resulta, feeling nila, alam mo yun yung inggit? Feeling nila, wala na, si-apply na lang palagi, si-apply na lang palagi. Tandaan mo, nagsimula rin si-apply sa zero income. So, kung kumikita man yung apply mo ngayon ng 1,000, 2,000 dollars, huwag ka mainggit. Hindi niya po yung pinulot, pinaghirapan niya yan. okay unless yung upline mo buda-buda. Ni hindi man lang nagte-training, ni hindi man lang nagsusum, hindi man lang nagmo-motivate, ni hindi man lang bumati sa GC. Ang tawag doon namin buda-buda, masaya lang pag may commission. Huwag ka pong maging buda, ha? <laughs> so sabi dito, always respect your uplines and coaches kahit mas mayaman ka pa sa kanila kasi there will be time in your life na baka mas malaki pa kaya time mo kasi let's take for example ako at si coach team pag parehas na po kami naging Diamond ni Coach team, parehas po kami ng Diamond Global Pool Incentive or Bonus. Pero baka mas malaki ang kitain niya sa akin. Bakit? Mas marami siyang direct eh. Naigits niya po? So sana, ang pakiusap ko lang sa inyong lahat, kahit anong yaman yung kahit mas maging mayaman kayo sa applies ninyo, kaysa sa akin, pakiusap po, wag po tayong, wag pong lalaki ang ulo. Okay? Tandaan mo, wala ka kung wala sila. Huwag lalaki ang ulo, huwag kang magkaroon ng hydrocephalus. Ang income, ang kita, ang yaman, inilalagay po yan sa tamang lugar, hindi sa ulo. Tandaan mo lahat meron tayo, blessings po yan galing sa taas. Pag nakita ng Diyos na ginagamit mo yan sa kayabangan, baka isang araw bawiin sa'yo yan. Bumalik ka kung saan ka. No? Tama, sabi ni Coach Leo, dapat matuwa tayo kasi may mga coaches tayo na hanggang ngayon gising para turuan tayo. Exactly, kasi guys, sa mga oras nito, pwede naman ako magdahilan, pwedeng matulog ako eh. Kikita pa rin naman ako eh. Tama? Pero hindi yun ang goal ko kasi. Hindi ako kontento na kumikita lang ako. Ang goal ko, lahat kayo kumita. And that's the reason why I'm still investing time on training kasi hindi lahat alam na yung alam ko. Kasi ito, pwede ko nang hindi ituro sa inyo to. Alam ko na to eh. But that's not my goal. Ang goal ko is to be duplicated. Dapat kung anong alam ko, mahigitan pa ng alam mo. Or madagdagan ng alam mo. And I don't care kung mas magaling ka sa akin. At the end of the day, your success is also my success. No? So tama gamitin po natin sa tama kasi kaya ka binigyan ng blessing ni Lord kaya ka ginawang successful kasi instrumento ka para mas makatulong sa mas maraming tao sa kamag-anak mo no sa sa sa, in, sa sa community mo no So tanda natin na continuously maging ano tayo maging bridge of hope and success ng ibang tao nang dahil sa iyo may mga tao kang ako to ang to -tuwa kanina kay coach Tim eh. Sabi niya coach Hans, nakabili ako ng laptop. Sabi ko, wow, congrats sa iyo. Tsaka konti na lang makakaraos na ako sa utang ko. Sabi ko sa kanya, bro, i eh, mo naman magkaroon ka ng bahay, no? ah uh, para hindi na kayo nangungupahan. That's all I ever want to see you guys. Yung ma-achieve niyo ang dreams mo, ako na yung magiging pinakamasaya. No? ano ba si Coach Tim? Sorry if I always mention Coach Tim ha? kasi hindi na medyo malapit naman talaga kami ni Timo. Oh. No, hindi nga niya alam na networker ako. <laughs> kasi alam niya makalokohan lang ako. So, all I ever want is to see all of you. Na one day invite Coach Hans. Punta ka naman sa bahay ko sa ganitong araw. Saan ba 'yan? Sa ganito. 'Yun pala blessing ng brand new na house and lot ko chance invite naman kita mag sa farm ko. Wow, I love that. Ko chance baka free ka ng Sunday. Bakit? Kasi ilalabas ko yung brand new na Toyota Fortuner ko. Ilalabas ko yung aking uh, uh, Mitsubishi Montero. Ko chance baka naman pwedeng support ka. Ay, sobrang saya ko po pag nangyari 'yon. Ko chance ilalabas ko na po ang aking Nissan Fortuner. Huwag mo ko, wag mo po akong imbitahin pag ang ilalabas mo ay Nissan Fortuner. <laughs> Adik ka ba? <laughs> Wala pong Nissan Fortuner. <laughs> Sabi ni Mamiyam, uh, salamat daw po sa pagtsatsaga. No, hindi ko po iniisip ko na ako'y nagtsatsaga it's my passion. Masaya po ako nakakapagturo. Masaya ako na at the end of the day, alam ko nakakapag impart ako ng knowledge. At yung knowledge na yan, magiging tool mo para mas lalo ka magiging successful. That's my passion eh. Yan, yan yung love ko eh. No? Kasi supposedly ako po isang nabigong teacher. <laughs> Pero dito kay Libod, nagtuturo tayo. Yung yan lang, tinuturo natin pagyaman. Okay? So before I leave, yes, uh, i -ano nyo to, i screenshot nyo to. And guys, uulitin ko po ha kahit anong mangyari sa'yo, kahit anong success mangyari sa'yo, please, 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 wag po lalaki ang ulo. wag po natin away ng coach natin. Tao rin yan, hindi yan perfecto. Ako, I'm telling you right now, I'm not a perfect coach, a perfect upline, but I will always do my best para turuan ka. Now, it's up to you na lang. Eh. Kung may nakita kang imperfections sa akin, o if you want more, then it's up to you. Basta ako kung anong alam ko, ituturo ko yan. Kasi I know, no? proven ko na yung formula na yan at alam ko pag ginamit mo magiging successful ka rin. Okay? So tuloy natin. Nakakala ninyo tapos na tayo. Ito <laughs> na. Your finish line. Woo! Lapit na po. So etong tanong. Ano ba ang nakikita mong finish line? Ano ba yung ngayon ba sa mga sitwasyon sa sitwasyon mo ngayon na nasa kay Libud ka, nakikita mo ba yung naghihintay sa kay Libud? No? What's your finish line? Dapat ngayon pa lang nararamdaman mo na 'yan. Dapat alam mo na kung gaano ka dapat kasaya. Ilagay mo ang sarili mo sa posisyon. Ano kaya pakiramdam pag nabili ko na yung sarili kong sasakyan? No? Sabi nga dito, dapat hindi ka pa nagsisimula nakikita mo na ang sarili mo sa finish line. Grabe. Ako simpleng buhay lang ang pangarap ko. Lagi kinokwet ko sa asawa ko. Kasi syempre bata pa naman ako, I'm only 48. Pero siyempre, papunta na tayo sa retirement eh. Alam mo, simple lang ang goal ko. Gusto ko makilala ako sa community. Let's say, iwi ako sa Mindanao. Gusto ko makilala ako sa community na isang ordinaryong farmer. May farm ako. May babuyan, manukan, and everything. Mahilig ako sa babuyan. <laughs> Ayan. So, ang gusto ko, may farm ako. Alam ng tao, simple farmer ako. Pero hindi nila alam. Kumikita ako ng 4 to 5 million a month, simple lang ang buhay. Na naka-multicab lang ako. <laughs> Pero marami ka palang properties. No? So dapat nakikita mo na yan. Dapat dinidefine mo na kung anong finish line meron ka. No? Na kahit farmer lang si Coach Hans. Kasi plantito nga ka si Coach Hans. Ginagawa ko yung farming kasi hobby ko na lang. And yet, meron ka mga 100 million sa banko mo. Imagine that. Imagine yung yung pakiramdam mo na retired and you have 50 to 100 million. Di ba? Grabe. Oh, laliman mo ang deepest way mo. Para no matter what, sa finish line lang ang tingin mo. Exactly the point. Kaya yung iba, nag-quit. Hindi kasi nila alam yung deepest way nila. Pero pag unawa mo yung deepest way mo, wala kang ibang titingnan kundi finish line mo. Kaya everyday pagising ko, ramdam na ramdam ko yung fulfillment na kahit wala pa ako doon, ramdam ko na siya. You have to train your mind. You have to train yourself, your emotion, your attitude about that winning moment na naghihintay sa iyo 3 to 5 years from now. No? Again, mas madali mag-humble down kaysa magmarunong para hindi ka maligaw. No? Again, ang goal mo, ay hindi maging mabilis kung hindi ang maging matatag at makarating sa finish line mo. So guys, wag kayong maiingit kung yung iba may resulta na. Huwag, huwag natin silang tingnan na narating na nila ang finish line nila. Mararating mo rin yan kahit naglalakad ka lang, kahit sobrang bagal mo, kahit gumagapang ka. Ito may isang, hindi ko lang alam exactly yung kwento pero malamang dumaan ito sa wall mo. Hindi ko na maalala kung anong taon. Pero may isang Olympian, tumatakbo siya. Then sa kalagitnaan ng takbo niya, pinulikat po siya. Pinulikat siya, hindi na siya makalakad, tatalon-talon siya, umiiyak siya. Kasi failure na, failure. Maya, maya may tumatakbo mula dun sa audience. No? May tumatakbo, inarang po ng mga security guard, hindi nila naawat. Pero yung lalaki na mas maedad, tumakbo dun sa runner. Nagulat sila, pagdating doon, binuhat ng lalaki yung runner. Sabi ng lalaki, tama na, stop. Kasi nakita niya yung runner. Actually, yung runner, anak niya, yung tumakbo galing sa audience, tatay niya. Sabi ng tatay niya, anak, tama na. Hindi mo na kailangan manalo. Okay na, give up mo na. Alam mo, sagot ng anak, tay. No, negro to, negro to. African siya, uh, black American. Sabi niya, tay, hindi ako sumali sa karerang ito para magsimula. Sumali ako sa karerang ito para matapos ko at marating ko ang finish line. Guys, grabe, hindi man siya ang nanalo pero yung mindset at mental yeah, that was Tokyo Olympics daw sabi ni Coach Bong. Uh, hindi ko na maalala exactly. No, pero alam po yung kwento. Alam mo guys, siya po yung pinalakpakan hindi po yung nanalo ng gold medal. Alam mo kung bakit siya pinalakpakan ng taong? Kasi that's talagang in real life dapat ganun kay whatever happen, hindi tayo nag-join kay Live Good, hihinto because may 600 na monthly. Hindi. Kaya tayo nag-join kay Live Good kasi nakapokus tayo sa finish line sa naghihintay sa ating magandang buhay at sa pamilya natin once we reach that finish line. So whatever happen, sabi ni Ma'am finish the race. So I hope kayo rin. Sana whatever happen, huwag nating tingnan, no? Yung obstacle, Tingnan natin yung finish line. Tapusin mo ang race mo. Tapusin mo ang karera mo. Hindi yung may nakita ka lang na nag-alok sa ng konti, ayan lumipat ka na. Na-defocus ka na. Guys, focus lang. I mean, hindi si si celebrity si good naman, hindi naman seloso. Open naman siya na maghanap tayo ng iba. But at the end of the day, always remember this. Hindi po nakakatama ng bulls ay ang taong maraming target. So if kung ikaw isang archer na mamana, hindi katatama sa bulls eye kasi bakit magulo isip mo kung saan katatama eh. Sabi nga you can serve two masters. So if you want to become successful, focus ka lang. Wala ka pa nga ka napapatunayan kay live good eh. Lilipat ka na. So daladala mo yung bad attitude mo. Tama? Now, mamaya, bago mo ipikit yung mata mo, tanungin mo sarili mo, ano ba talaga ang ultimate dream na gusto mo kay Libgod? Namnamin mo yan. Dapat nakangiti ka. Dapat naramdaman mo. May nakita ba kayo? May 50 million sa bangko, hindi nakangiti? It's just an example. Kaya ako bago matulog, ang, ang objective ko, bago ako matulog, hindi po ako natutulog ng may sama ng loob. Kailangan bago ako matulog, may ako sa labi. So it's either manonood ako ng video, dapat relax ang isip mo. Huwag kang matutulog na may bigat ka sa bibdib. Baka atakihin ka sa puso ng tulog ka. Intindihan? <laughs> All right. So, question. Are you thinking about quitting? Naisip mo ba na mahirap si Libbo? Nadi-discourage ka? Ang mahal ng monthly? O, oh mag-quit na lang kaya ako. Mas madali eh. Hindi ko na mahirapan eh. No? No. Okay lang yan. I mean, it's at the end of the day, it's your choice, kapatid. Hindi ka namin pipigilin. No? Ayoko na. Tama na. Hindi ko na kaya. Pero kailangan eh. O, oh, sinasabi natin yan sa mga empleyado. Araw-araw sinasabi natin, ayoko nang pumasok sa trabaho. Nangyari sa akin yan, yung burnout na sinasabi, ayoko nang pumasok sa Makati, ayoko nang mag-MRT, ayoko nang ganito. Pero wala kang choice, kailangan eh. Why not? Ganyan ang mindset mo. Okay, live good. Ayoko na, nahihirapan din ako, pero hindi ako pwede mag-quit kasi kailangan para ito sa anak ko, para ito sa magulang ko, para ito sa future ko. Dapat ganyan ang mindset mo. So before you quit, think about how you started. Bakit ka nga ba nag-join kay live good? Nag-join ka kay Devon kasi meron kang nakikitang maganda. Tapos, counting hurdles lang, nag-quit ka na. Tama. Think about how you started. Ano ba? Kaya kang nga nag-join kay Livgood, may nakita kang maganda na silver lining na pag naabot mo ang dulo ng rainbow, may naghihintay sa'yo isang baol na ginto. Sabi dito, kung napagod ka, that's fine. Rest. Mayayari din yan sa akin sabi ni Sun Tzu, no need to quit, Coach Hans, whatever it takes. Never quit. Quitter never wins. Tama, lahat na sinabi ninyo. Kung napapagod ka, rest. Mag-unwind ka. Kaya kami every quarter, guys, no? I'm inviting also. Every quarter, kami mga leaders ninyo. Anyway, ito, before pa sa dating kumpanya, we actually created a camping team talaga. So, nagka-camp kami every three months. Kasi yun yung gateway namin para mag-relax find something that will make you happy while you're doing live good. Ako ang isa sa relaxation ko, no, every morning paghatid ko sa anak ko, pumupunta ako sa garden ko, naghahala-halaman ako. No, di, mahawakan ko na yung halaman ko, masaya na ako and I will bring that happiness until the end of the day, until I sleep. Naghahala-halaman ako. No? Huh? Nagmamind-mind ako. <laughs> Importante masaya ka kasi tandaan mo, minsan ka lang magiging buhay sa mundo buong buhay mo malungkot ka pa. So follow your heart. Follow what makes you happy. No, gawin mo ang mga bagay na makakapagpasaya sa iyo. Oh, sabi dito, nag-quit ka dahil sa 600. Ah, <laughs> eh. bai. I have a friend. No? I have a friend recently he passed away. Kilala niyo rin 'yon. Pero all of all of his life, parang hindi siya masaya. Ang dami niyang hindi nagawa sa buhay kasi parang all of his life, parang nasa race siya sa paghahabol ng success, sa paghahabol ng pagkakaroon ng pera, na hindi niya na nabigyan ng sarili niya ng oras maging masaya. Guys, you don't need money to be happy. No? Huh? You don't need money to be happy. You need money. I mean, money helps para maging happy ka. Pero maraming tao na kahit walang pera, masaya sila. It's really on the mind. Then all of the sudden, itong kakilala ko, kaibigan ko, kinuha ni Lord. Alam mo yon ikaw, who, no one knows kung kailan tayo bibiyahe. Ang tanong, biyahe ready ka ba? So dapat, habang buhay ka, make yourself happy dapat masaya ka habang ginagawa mo si Live Good. Alam mo kung bakit? Kahit anong laki pa ng kinikita mo diyan sa kumpanya mo, this is also one of the reason kung bakit namipat ako kay Live Good. Kasi kumikita ako ng malaki sa dating kumpanya, pero hindi na ako happy. Marami na akong nakikita na nagkukos ng sadness and pain sa heart ko. So I find my happiness. So nakita ko si Live Good na mag-aandalin, ginawa ko si Live at the end of the day, happy ako rito. At ang gaan niya dalhin. Promise. No, isipin mo, eh, pag quit ka, may, ah, uh, sinabi kanina eh, may aasahan ka bang magandang mangyayari sa ginagawa mo ngayon, five years from now. di ba? Which is true. Sige, you can go ahead and quit all your life. Pero ask yourself, what's waiting, what's awaiting for you five years from now? Then why not stay with Live Good? At para hindi ka mainip, aralin mo. Manood ka na manood ng mga videos ni Coach Hans. Panoorin mo lahat ng videos ni Coach Fernand, ni Coach Tim. Imposibleng hindi ka matuto at sa mga natutunan mo, imposibleng hindi ka magiging successful. Huwag ka lang mainip. No? Make yourself busy para you don't feel quitting. Okay? Pag nag-quit ka, tandaan mo ha, panonoorin mo na lang magiging successful ang mga nag-stay. Kasi same sa race tumatakbo tayo, sampo tayo, eh bigla ka nag-quit. So anong gagawin pag nag-quit ka? Di ba pupunta ka sa bench? Tapos panonoodin mo na lang yung tumatakbo. Hanggang matapos ang race, panonoodin mo rin, papalakpakan mo na lang yung mga inawardan na nakarating sa finish line. Same thing in life. Pag nag-quit ka kay Live Good, 3 years, 5 years from now, mas matanda ka na ng 3 years or 5 years, ang ending, magsisisi ka lang dapat talaga. Nag-stay ako kung alam ko lang talaga. Tapos itong malupit, yung mga downlines mo na abangers, dahil hindi sila nag-quit, kumikita sila isang daan libo. Hmm. Ikaw na nag-quit, wala kang kita. Sasali na nga uli ako sa libot. Itong malupit. Three years from now, sasali ka uli kasi nakita mo nagka-resulta yung mga abangers. Pagsali mo, good news. Itatapon ka sa ikalil, ikailaliman ng lupa. Siguro by then, nasa mga 1,500 or 2,000 or 5,000, 10,000 level na. Tsaka ka palang magsasabi, sana may spill over. At ang malupit, kahit mag-quit ka, sabi ni Coach Leo, meron at merong magre-recruit sa'yo. At ang malupit pa, yung dating mga downlines mo, Upline mo na 3 years from now. Magsisimula ka na naman from zero. So, why quit? If you can stay. Di ba? Yun yung kailangan mapaintindi ko eh. Now, let's talk about winning. Eh ano naman ngayon kung marating mo finish line mo? Eh ano naman ko chance kung maging successful? <laughs> Dito ka na taa. Ito malupit. Pag nag-quit ka re-recruitin ka ng baby namin. <laughs> Sabi ko. <ka>. ah, <laughs> uh, ayan. Ah, uh, grabe. May BFF from Qatar. Interested. Explain ko daw si Limgo. Dati ignore niya ako. Ganyan talaga guys. Sa pag kayo, in-ignore kayo, hindi kayo pinansin or energy kayo, huwag niyo munang awayin. Huwag niyo pong awayin. Kasi bilog ang mundo. Minsan tinitinan lang nila kung paano ka mag-react. Minsan tinitinan lang nila kung itutuloy mo ba si Libgood kahit ayaw nila kasi pag tinuloy mo yan magpapaisip din ako grabe naman tong kaibigan ko nag... hindi na nga ako sumali tuloy-tuloy siguro maganda talaga diyan explain mo nga sa akin yan o, ngayon pag-usapan natin balik tayo na kay Leo naman totoo yan pag nag-quit ka, yung anak ni Coach Leo, lalaki yan, balang araw, nasa libgo niyan, baka yan na pag recruit <laughs> Pag nag-quit ka, lahat ng kapitbahay ka, mag-anak mo, re-recruitin din ang ibang tao yan. At ang malupit dyan, baka ikaw re recruitin ka uli. Ha? Huh? I mean. Now, ito mong sa sa'yo. Pag narating mo, finish line mo. Okay lang ba sa'yo? Mabili mo ang pangarap mong bahay? Magkano pangarap mong bahay? 5 million? 7 million? 10 million? Pwede ba yan, Coach Hans? Of course. Imaginin mo, kung katuloy ka ni Coach Perna na kumikita po ng 4 to 5 million, tingin mo hindi mo mabibili dream house mo? Ano kayong pakiramdam? No? Mabibili mo yung dream cars mo, hindi lang car, cars. Kasi bakit may coding tayo? Ano kayang saya ng pamilya mo pag one day, no? Naka convoy kayo kasi may kanya-kanya kayong sasakyan. Ano kayong pakiramdam? Nang one day, mapupuntahan mo kung saan mo gusto kasi ako ako kasi pangarap ko 'yan eh uh, actually usapan na po namin mag-asawa na pag ako po naging um diamond rank leader magta-travel kami every quarter oh bongga pagka-travel kami syempre local next year maglo-local travel kami magpi-Filipino loop ako magpipilipino, ibig sabihin po, iikutin namin ang buong Pilipinas, maglalang trip kami, magkakamping po kami sa lahat ng resort or camping areas sa buong Pilipinas. Yan po ang goal namin next year ng aking asawa. Kasi parehas po kami mahilig mag-camp. So sabi ko, bago tayo mag-camp sa Europe at sa ibang parte ng mundo, mag-camp po na tayo sa Pilipinas. O diba? Anong saya nang nagta-travel ka kasama ng iyong pamilya? Kung hindi mo yan pangarap, ewan ko sa iyo. No? How much more? Anong saya kung ganyan ang itsura mo? <laughs> Natabunan ka na ng kinikita mo. <laughs> Meron kang savings. May investment ka. Ako isa pa po sa ano, isa pa po sa uh, ultimate dream ko. Alam niyo po yung pag nasa NLEX, SLEX kayo, yung nag stop over kayo sa mga gas stations, then napupuno yan ng mga iba't ibang fast food. Isa pa yan sa dream ko, gusto ko po magkaroon ng ganyan. No? Salamat po. Okay, now, tuloy natin. Malapit na po tayo. So, ano pa po ang pwede mo ma-achieve pag na-reach na mo yung finish line mo? Ito, good health. Guys, mahal po maging healthy. Tandaan mo yan. Bakit ang mga mayayaman, ang healthy-healthy ng karamihan sa kanila kasi they have money to buy healthy foods. O oh, pa-yoga-yoga pa ka na. So, health is wealth. Pag yumaman po tayo, wala tayong ibang gagawin kundi alagaan natin yung ating sarili. Otherwise, sayo yung pinaghirapan mo. O oh, ano pa? Time freedom, financial freedom. Ano ba yung financial freedom and time freedom? Yan yung mabibili mo yung gusto mo anytime anywhere na makakapagpasaya sa iyo. And of course, no? Yung mag-relax ka nang wala kang iniintindi. Al alam niyo, kaya pansinin niyo, ako na intindihan ko eh, bakit po ba yung mga well-off, yung mga mayayaman, hindi sila mapoporma. Karamihan sa kanila naka-shorts sila, naka tsinelas Alam niyo kung bakit? Kasi meron na silang tinatawag na inner peace. Ano yung inner peace? Wala akong kailangang patunayan kanino man. Kasi I have everything I have. So hindi ko na kailangan ipagsigawan yan. Minsan tayong may hirap tayo yung mga mapoporma. Kasi bakit? We want to become part of the society. We want to be accepted. Yung mga mayayaman, mga mga, mga tycoons, naku, hindi mo yan makikilala pag gumala sa mall. Napakasi simple nila. Bakit? They don't have to prove to anyone kung sino sila. Kasi may inner peace na sila. Nagre-relax lang sila. Okay? So, tandaan nyo to guys. Life is like a roller coaster. Live it. Be happy. Enjoy life. Galing yan kay Avril Loving. Tama ba? <laughs> At again, enjoyment comes with a cost. So, ito po yung winning moments natin. Ito yung naghihintay sa atin pag naging successful. Ewan ko lang ha, sa mga umatin na training dito, ewan ko lang kung pipiliin nyo pa rin mag-quit after attending this training. Sa mga nanonood po ng video na ito, ewan ko lang. Malamang hindi mo na unawaan yung training na ito. So what's your thoughts? Summary na tayo. Remember this guys. Walang nakakarating sa finish line nang hindi nagsimula sa starting line. So ibig sabihin, lahat tayo na nasa starting line, meron naghihintay na success or finish line sa atin. Number two, lahat, nagsimulang bago, katulad mo, kaya huwag kang magmadali kasi may tamang proseso. Alamin mo yung tamang proseso, aral, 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 aral. Number three, madalas ang mga gusto ng shortcuts, nati-technical yan or natatanggal sa race. Tama? Yung mga nandadaya, yung mga nanggugulang. Gusto nila immediate results. Tingnan nyo sino yung mga nagkukwit. Sila yung gusto nila mabilisan. Walang ganun. So walang atleta na naging champion na hindi nag-aral, hindi nag-practice, hindi nadapa, hindi nag-fail. Lahat ay dumaan sa pagkadapa, subsob, na arawan, na gutom, na pawisa, na sermonan, bago natuto, gumaling at naging champion. Kung may kilala kayong naging champion sa alinmang sports na hindi po naranasan yung mga sinishare natin, mukhang ibang level yan. Okay? So, walang magaling na atleta na walang coach. Lahat meron. Hindi pwedeng wala kang guide. You should have a guide. So, find your own guide. Find your own mentor. Find your own coach. Ako, siyempre, wala naman akong I mean, may apply na nga ako. Pero naghahanap pa rin ako ng learnings. Most of the time, manonood ako ng YouTube. Nanonood ako ng mga biography ng mga kilalang tao. Regardless kung may relevant sila sa buhay ko, meron at meron ka maukuha. Eh. And that what will make you who you are pag umaharap pa sa tao. And tandaan mo na ang network marketing ay marathon race. Hindi po ito pabilisan, ito po ay patatagan at patagalan ang maiwan yayaman. Okay? So thinking about quitting, how about changing it to winning? Tama eh. Kaysa isipin mo na mag-quit, why not mindset yourself? Ano kaya naghihintay sa akin dito pag nag-stay ako? No? So, eto na tayo. Congratulations and thank you for watching. See you all at data. And I hope, guys, no, sa na-share ko ngayon, na marami po kayong natutunan, marami pong inputs, marami po kayong learnings. Guys, attend po kayo every Monday kasi ang Monday, dinedicate po namin mga leaders yan uh, into training. Talaga. So, next Monday, we will be having training with coach team. Next kay coach first, then ako. Anyone na gusto mag you are very much welcome. No? At maraming maraming salamat po sa panonood no sa lahat ng mga subscribers natin na patuloy na nagsasubscribe at naniniwala. Salamat po. At sa inyong lahat, mabuhay po kayo. Sana po isa buhay ninyo ang trainings na ito. Ilalagay ko po ito sa ating YouTube account. Sa so, uh, hindi ko nakapanood sa inyong grupo, uh, feel free to uh, get the link sa aking YouTube account, i-share niyo po uli sa inyong grupo, okay? So maraming maraming salamat. God bless all and see you all at the top. Bye-bye! <laughs>